Good morning, Kuya! Good morning, Kuya! Morning, Kuya! Good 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 morning, Kuya! Morning, Kuya. Morning, Kuya! Morning, Kuya. Good morning, Kuya! Morning, Kuya! Good morning, Kuya! Morning, Kuya! Good morning, Kuya! Good morning, Kuya! Good morning. La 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 la. Oh, oh, la la la. Good morning! Good morning, Kuya! Good morning mga kasangbahay. Ngayon po ay Tuesday, December 14, 2021. And of course, ngayong Martes ay makakasama natin uli ang ating resident orthopedic surgeon and sports medicine specialist. Walang iba kung hindi si Dr. Janice Ann De Vera. Doc, ano ang topic natin later? Parang napatigil ka doon. Parang Nagdalawang isip ako ka. yun. No, parang nagdalawang isip ako yun. Okay, so tomorrow, today, later, pag-uusapan natin what to know about tendinitis. No? So it's another common affectation in the body na palaging, I would say, kinokonsultahan ng mga pasyente. So yan, pag-uusapan natin ng different kinds of tendinitis later. Alright. As always, isa na naman pong magandang topic yan na dapat abangan ng ating mga kasangbahay. Kaya, wag po kayong maglilipat ng channel nyo. Aside po sa inyong mga TV sets, pwede rin po kayong mag-tune in through live video streaming sa website po natin, ang untvweb.com. At waiters who are always, bukod po sa ating website, pwede nyo ding mapanood ang aming programa, ang Good Morning Kuya, through our FB Live. That's Facebook Live, ha? Huwag niyo pong kakalimutan na i-like and i-follow ang aming official Facebook account. Siyan po ang UNTV News and Rescue at, of course, ang Good Morning Kuya Facebook page. Aba, syempre may pahabol din ako dyan. Alam niyo po ba na pwede niyo rin pong mapanood ang ating programa sa pamamagitan naman ng Kuya ng ating YouTube Live. So please don't forget to subscribe sa ating verified YouTube channel. Yan po ang Good Morning Kuya. Kaya kung di pa po kayo nakakapag-subscribe sa aming YouTube channel, aba, ano pang naantay nyo, ha? 3, 2, 1! Subscribe na! Yung, subscribe na po tayo ha. Meron tayong weather update. Lumakas pa po. At ngayon ay isa ng tropical storm ang bagyo sa labas ng Philippine Area of Responsibility na binabantayan ng Pag-asa. May international name ito na Rai at papangalanang Odette kapag pumasok na ng PAR. Ayon po sa Pag-asa, namataan ang bagyo sa layong 1,585 kilometers east of Mindanao. Taglay nito ang lakas ng hangin na 65 kilometers per hour at pagbugsong aabot sa 80 kilometers per hour. Kumikilos ito pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na 20 kilometers per hour. Sa forecast ng Pag-asa, inaasahang papasok ng PAR ang bagyo mamayang gabi at posibleng umabot sa typhoon category pagsapit po ng Miyerkules. Inaasahang magla-landfall ito sa vicinity ng Caraga o Eastern Visayas sa Huwebes ng hapon o gabi. Tinatayang aabot hanggang signal number 3 ang magiging babala ng bagyo sa ilang bahagi ng Visayas at Mindanao. Kaya naman pinapayuhan po ang mga kababayan natin sa mga lugar na posibleng daanan ng bagyo na maging handa at alerto. Matapos po ang sunod-sunod na price rollback, muling nagpatupad ng dagdag presyo sa mga produktong petrolyo ang mga kumpanya ng langis ngayong araw. Epektibo kaninang alas 12:01 ng madaling araw, unang nagdagdag ng 1 peso and 60 centavos sa presyo ng kada litro ng gasolina ang Caltex. 1 peso and 35 centavos naman ang itinaas sa presyo ng diesel, habang piso at 20 sentimos naman sa kada litro ng kerosene. Sunod na nagpatupad ng kaparehong dagdag presyo sa gasolina, diesel at kerosene ang Shell, Petron, Sea Oil at Flying V ngayong alas 6 ng umaga.
Ang Unioil Phoenix Petroleum at PTT Philippines, Petrogas at Total Philippines naman ay nagpatupad din ng 1 peso and 35 centavos price hike sa kada litro ng gasolina at 1 peso and 35 centavos sa kada litro ng diesel. Magpapatupad din ng kaparehong price increase sa gasolina at diesel ang clean fuel simula mamayang alas 4:01 naman ng hapon. Pinalawig naman po hanggang December 21 ang deadline ng loan application para sa 13th month pay budget ng mga micro at small enterprises. Sa ilalim po yan ng programa ng Small Business Corporation ng Department of Trade and Industry o DTI. Pwedeng umutang ang mga SMEs ng 12,000 pesos kada empleyado po yan. Ayon sa DOLE, walang interest at collateral fee ang 13th month pay loan. Maaari itong bayaran sa loob ng 1 taon at may 3 months na grace period. Kami po ay nananawagan sa mga micro and small business enterprises to avail of this loan facility mula po sa Small Business Corporation ng DTI. At ang qualified po dito ay yung mga kumpanya na maliliit, na enterpresa na nakarehistro sa Department of Labor na kanila mga manggagawa ay isinailalim sa work from home or rotation at iba pang skema as of October 2021. Rolling po ulit ang kadiwa ni Ani at Kita Food Store sa Quezon City upang mag-alok ng mura at sariwang prutas at gulay sa mga Q-citizen. Narito po ang schedule nito ngayong buong linggo. Ngayong araw, magtutungo po ang food store sa Maginhawa Street, Barangay Teachers Village, East sa harapan po ng Barangay Hall. Bukas, araw ng Miyerkules, makikita naman po ito sa covered court ng Barangay Holy Spirit na matatagpuan sa Ilang-Ilang Street, Mapayapa Village 2. Maaring puntahan ang tindahan mula alas 7 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Sa araw naman po ng Huwebes, December 16, may 5 locations ang kadiwa ni Ani at Kita Food Store. Bisitahin lamang po ang @SDAU Grow QC official FB page para makita ang oras at address kung saan ito matatagpuan. Naglabas ng schedule ang Caloocan City Government hinggil sa Social Amelioration Program o SAP waitlisted payout ngayong araw. Magsisimula ang payout mamayang alas 8 ng umaga kaya pinapayuhan ng lahat na i-check ang @Caloocan City official FB page upang makita ang inyong schedule base sa inyong apelido at kung saang barangay magtutungo. Makikita din sa FB page ang listahan ng requirements na kailangan dalhin sa pagkuha ng ayuda. Samantala kung wala pa sa schedule na nakapaskil ang inyong barangay, antabayanan po ito sa mga susunod na araw. Kung may mga katanungan, magpadala lamang ng mensahe gamit ang chat messaging ng FB page ng Pamahalaang Lungsod. Dumako na po tayo dito sa area ng Valenzuela. Mahigpit na paalala mula po sa Valenzuela City Government kaugnay ng pagbubukas ng public and private basketball courts sa buong lungsod simula bukas. Dapat po ay kumuha ng activity pass mula sa barangay o sa may-ari ng facility ang sino mang gagamit ng mga ito. Ang organizer o game official ang kukuha ng nasabing activity pass o siyang nararapat magpasa ng request sa mga kinauukulan kalakip ang petsa ng laro o event, listahan ng mga participant, game officials, event organizers, at kopya ng kani-kanyang vaccination cards. Fully vaccinated individuals lamang po na may gulang na hindi bababa sa 12 taon ang papayagang maglaro ng gumamit ng basketball courts. Para sa kabuang detalye hinggil dito, bisitahin lamang ang @Valenzuela City Gov official FB page. Ang sino mang hindi susunod sa mga panuntunan ay maaaring hindi payagan ng lokal na pamahalaan na makapagdaos ng aktibidad at maaaring maipasara ang pasilidad.
Alright, usod tayo ng konti sa may navotas naman tayo ha. Meron pa pong pagkakataon ngayong araw yung mga senior citizen na navotenyo na hindi nakakuha ng kanilang social pension. Gaganapin po ang pamamahagi mula alas 8 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon ngayong araw sa Kapitbahayan Elementary School. Tinatayang nasa 446 beneficiaries pa ang hindi nakakakuha ng kanilang ayuda, kaya pinapayuhan po ang lahat na bisitahin ang @navotenyo ako FB page para po makita ninyo ang listahan ng mga beneficiaries at mga requirements na kailangan pong ihanda sa pagkuha ng inyong pension. Ang listahan naman po ng mga benepisyaryo ay maaaring i-check sa inyong OSCA chapter. From Navotas to Muntinlupa naman po tayo. Sarado po ngayong araw ang SM Center Muntinlupa COVID-19 vaccination site. Ayon sa Muntinlupa City Government, ito ay dahil kulang na sa supply ng COVID-19 vaccine sa kanilang lungsod. Samantala, nagpadala naman po ng SMS o text advisory sa mga residenteng naapektuhan ng pagbabago sa kanilang schedule po. Pinapayuhan naman ng Muntinlupa City LGU ang lahat ng residente nito na ugaliin pong i-check ang kanilang official FB page. Yan po ang official Muntinlupa City para po sa mga updates hinggil sa COVID-19 vaccination drive sa lungsod. Today in history, December 14, 2004, isinagawa ang inaugurasyon ng pinakamataas na tulay sa buong mundo, ang Millau Viaduct Bridge na matatagpuan sa France. Yan ang tampok sa ating Today in History. December 14, 2004, pinasinayaan ang Millau Viaduct Bridge sa pangunguna ni French President Jacques Chirac. Ito ang world's tallest bridge na may taas na 343 meters o 1,104 feet. Mas mataas ito ng 19 na metro o 62 feet sa Eiffel Tower sa Paris. Ang Millau Viaduct ay sinimulang itayo noong October 2001. Isa itong uri ng cable-stayed bridge na idinisenyo ni British architect Norman Foster na may distansyang halos 2.5 kilometro. Ito ay bumabagtas sa Tarn River Valley na nasa timog na bahagi ng bansang Pransya. Itinayo ito bilang solusyon sa malubhang trapiko sa bayan ng Millau kung saan dumadagsa ang mga motorista na bumabiyahe para magbakasyon sa Espanya tuwing buwan ng Hulyo at Agosto. Tinatayang umabot sa halos 400 million euros ang kabuuang halaga na ginastos sa pagpapatayo ng tulay. Noong 2006 ay tumanggap ito ng Outstanding Structure Award mula sa International Association for Bridge and Structural Engineering. Ganda, pero parang nakakalula. Scary. Nakakalula siya. Mute pala. Nakaano sa Eiffel Tower, nakakaloka. Oo. Mute pala din ako. Kaya nga napagano'n ako eh. Napagano'n ako nung Sabi ko na nasabi. Lahat tayo Kasi movie pala yan, Mr. Bean's Holiday, 2007. Okay. 2007. Nakita ko lang. Nabasa ko lang kanina. Sabi nila dito, for the best photo opportunities, arrive of the bridge shortly after sunrise in the autumn. When the bridge frequently pag autumn. When the bridge frequently floats above the overnight mist that have formed in the valley below. Kung doon naman Instagram mo. O tara, sa fall, punta tayong punta na tayo tomorrow. Wow. Yung sinabi kanina na mataas pa siya sa Eiffel Tower, yung mukha. Sabi ko, nga. Seriously, mga ganon, di ba? May walkathon na pala dyan, may mga events din sila na ginawa dyan. Pero hanggang pylon 1. Mamaya mas lalo. Pero nakatulong naman pala siya sa congestion. Kasi di ba yun nga, yung sabi ni Rosalie,
it was built because nga daw dun sa traffic na nararanasan sa area nila. O, diba? Sana ganun kadali lang pumunta ng ibang bansa from our country, ano? Nasabi ba Medyo ni malayo tayo sa Europa. Hindi nga. I mean, yung iba-ibang countries. Not necessarily Europe naman. Kasi that's what's nice in Europe, no? They can do land. Yes, trains lang, no? By trains or car. Yes. Vacations. Dito kasi sa atin, bago ka makapunta sa kabilang bansa, magbabarko ka, nukdo ka ng tagal, o di kaya... Surrounded by sea, eh. Correct. Yeah. Archipelago. So it was first conceived in the late 1990s. Tapos construction, sinabi to ni Rosalie, began in 2001. And then it took, kasi diba siya, ang tawag sa kanya her, ang pronoun niya her. Her construction took 3 years to complete. And she was inaugurated yun nga, December of 2004. December 14. Not bad, for 3 years for that. Sure. Mabilis yun. Mabilis yun. Yes. Very nice. Yun. So today then in Philippine history, Pack of Biak na ba to? Ito lagi naman natin ito na pag-uusapan dito sa atin, di ba? It was signed on December 14, but on the year of 1897. So yan yung truce between Spanish colonial governor and of course atin nila Emilio Aguinaldo and to end the Philippine Revolution. Yun naman sa ating Philippine Meron pa history. death of George Washington din. Ngayon din pala yun. Oo. Ano And daw today, yung may nakarating sa South Pole. Si Roald Amundsens, parang gano'n. One of the greatest figures in the history of polar exploration, Norwegian explorer siya. Nakarating siya sa South Pole. Wow, galing. Aba. And wait, there's more. Because every year on December 14th, it's National Monkey Day. Si Mika nagagana na yan. It celebrates the unique characteristics of simians. They also focus on the other non-human primates such as apes, tarsiers, and lemurs. Yan. Monkeys are also known as simians. Yan. It's National Monkey Day. Yung mga nang-uunggoy dyan. Unggoy Monkey. Ano yun? Card game. Unggoy. Monkey. Oo. Okay. Sige, napakaganda po ng ating Today in History. Marami po tayong natututunan dito. Pero narito naman po ang mga balitang aabangan nyo this Tuesday morning. Second round ng National Vaccination Days isasagawa na simula bukas hanggang Biyernes. Pagpapaliban ng vaccination drive sa mga lugar na dadaanan ng bagyo, inirekomenda. Proteksyong maibibigay ng Pfizer COVID-19 vaccine sa mga batang 5 hanggang 11 taong gulang. Mahigit 70% ayon sa Food and Drug Administration. Kabuoang 217 million doses ng COVID-19 vaccine sinaasahang maabot sa katapusan ng taon ayon sa National Task Force Against COVID-19. Pangulong Rodrigo Duterte tinawag ang pansin ng Commission on Elections kaugnay ng pagpapatupad ng COVID-19 health protocols sa mga campaign rally. Miss India, kinoronahan bilang Miss Universe 2021. Kinatawa ng Pilipinas na si Beatrice Luigi Gomez, pinuri ng Malacanang sa pagbibigay karangalan sa bansa. At yan po mga balitang aabangan nyo this morning. Manatili po kayong nakatutok sa aming programa. Magbabalik po ang Good Morning Kuya. Would like to thank the following: Adlaan Optical, RBN Engineering and Development, BAP Construction and Development Corp,
Liz Water Station Supplies and Installation. Softcare Essential Cosmetics Manufacturing Corporation. Alamin ang alternatibong solusyong maaasahan sa natural at holistic na paraan. Sasagutin ang inyong mga katanungan at magbabahagi ng mga kwento ng kagalingan. Ako po ang inyong lingkod, Dr. Edinel Calvario. Hayaan niyong samahan ko kayo tuwing Sabado at Linggo, alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa Hiling Galing, live dito sa UNTV. At patuloy na nagbibigay pugay sa mga itinuturing nating mga bayani sa medical field na nasa frontline sa panahon ngayon. Subalit mabuti ring maalala natin na may iba pang mga tao na hindi lamang karapat-dapat makatanggap ng papuri, kundi pati na rin pasasalamat natin. Sila ay ang mga kapatid nating nagtatrabaho ng walang pagod sa power at energy utility companies upang makasiguro na ang sambayan ng Pilipino ay patuloy na may supply ng sapat na kuryente upang makatulong sa ating pang-araw-araw na pangangailangan at pamumuhay. Sa pamamagitan ng kanilang pagsisikap, patuloy ang komunikasyon natin sa ating mga pamilya, kaibigan at katrabaho at ang mga pangunahing pangangailangan natin sa buhay at sa trabaho. Higit at pinaka-importante sa lahat, ang mga ospital at ang mga medical frontliners ay nasusuportahan sa kanilang paglaban sa COVID-19. Ang mga medical equipments ay patuloy na gumagana upang ma-diagnose, masuportahan at mapagaling ang ating mga pasyente. Kaya sa lahat po sa inyo na nagtatrabaho sa Meralco at sa lahat ng iba pang mga power and energy utility companies sa buong bansa, nais po namin ipabatid ang aming taos-pusong pasasalamat sa inyong patuloy na pagsilbi at dedikasyon sa sambayan ng Pilipino. Maraming salamat po sa pagganap ng inyong bahagi sa patuloy na paghilom ng ating bansa. More power to all of you. Magandang umaga. Ngayon ay araw ng Martes, December 14, 2021. Sa ulo ng ating mga balita. Second round ng National Vaccination Days isasagawa na simula bukas hanggang Biyernes. Pagpapaliban ng vaccination drive sa mga lugar na dadaanan ng bagyo, inirekomenda. Proteksyong may bibigay ng Pfizer COVID-19 vaccine sa mga batang 5 hanggang 11 taong gulang, mahigit 70% ayon sa Food and Drug Administration. Kabuang 217 million doses ng COVID-19 vaccines inaasahang maabot sa katapusan ng taon ayon sa National Task Force Against COVID-19. Pangulong Rodrigo Duterte, tinawag ang pansin ng Commission on Elections kaugnay ng pagpapatupad ng COVID-19 health protocol sa mga campaign rally. Puspusan na ang paghahanda ng pamahalaan para sa ikalawang bayanihan bakunahan mula bukas hanggang Biyernes. Ayon sa National Task Force Against COVID-19, tututukan dito ang pagbabakuna ng second dose. Prioridad din na magamit ang mga single-dose vaccine upang mas marami pa ang makakakumpleto ng bakuna bago ang holiday season. Ang detalye mula kay JP Nunez.
Tuloy na sa darating na Miyerkules hanggang Biyernes, December 15 hanggang 17, ang ikalawang yugto ng National Vaccination Days. Tiniyak ng National Task Force Against COVID-19 na hindi nakukulangin ang supply ng mga bakuna, maging ang mga syringe na gagamitin sa bakunahan. Wala tayong problema sa vaccines. Wala din tayong problema sa ating mga iba't ibang supplies, kamukha ng syringes. Kumpleto na. So okay tayo. Sobra-sobra yung supply natin. Ayon sa national government, tututukan ngayon ang pagbabakuna ng second dose upang mas maraming mga Pilipino ang maging fully vaccinated bago pa ang holiday season. At para mas marami pa ang mabakunahan kasama sa mga gagamitin sa national vaccination, ang bagong delivery ng single-dose Janssen vaccines mula sa COVAX facility. 7 milyon ang itinakdang target ng Department of Health na mai-fully vaccinate sa second National Vaccination Days. Ngunit ayon sa National Task Force, posibleng kayanin pa ang hanggang 9 na milyong bilang ng mababakunahan. For this round, ang priority talaga ay second doses. No? So second dose ang ating magiging priority. Yung unang round natin, first doses. So ngayon, ang binigay na target ni Secretary Duque ay 7 million for the 3 days. Pero kami ni Secretary tingin namin, kaya yan between 7 to 9 million. No? So, pero yan ang target na binigay ng DOH sa atin and tingin natin kaya nating ma-achieve yan. Hindi lang sa 3 araw, no? Kundi sa buong linggo. Sa kabila nito, nilinaw ng pamahalaan na isasabay pa rin ang pagbabakuna ng mga batang edad 12 hanggang 17, maging ang pagtuturok ng booster shots sa Miyerkules hanggang sa Biyernes. At kahit sanay na sa pagdaraos ng malawakang vaccination, naghahanda pa rin ang ilang LGU sa Metro Manila. Sa Marikina City, nasa 30,000 ang target mabakunahan sa darating na National Vaccination Days. Ayon kay Marikina City Mayor Marcelino Teodoro, noong Biyernes ay ginawaran na sila ng Department of Health ng certificate bilang katunayang naabot na ng lungsod ang target herd immunity kung saan fully vaccinated na ang 450,000 ng kanilang mga residente. Kaya naman inaasahan na magmumula na lamang sa kalapit na mga bayan sa Rizal ang magpapabakuna sa kanila. Maaaring ang maging partisipasyon ng Marikina sa susunod na national vaccination rollout sa December 15, 16, 17 ay tutulong ang Marikina para sa pagbabakuna doon sa mga katabing bayan tulad ng Cainta, Antipolo, San Mateo o Montalban, kung saan kakailanganin ng Department of Health at ng National Vaccine Operation Center ang dagdag na manpower. Samantala, ang Parañaque LGU naman magkakaroon ng adjustment sa kanilang drive-thru vaccination. Ayon sa Parañaque LGU, maglalagay sila ng signages sa direksyon ng drive-thru vaccination upang hindi tumukod ang matinding traffic sa Macapagal Avenue malapit sa vaccination area. Meron pang konting fine-tune, no? Pinipilit natin mapabilis proseso, lalo na yung aming drive-thru, no? Kasi kinakailangan mabilis ang movement para hindi masyadong nagkiklik ng traffic. Nakakuha na rin ang lungsod ng karagdagang manpower para makatulong sa pag-encode ng vaccination details para sa mabilis na pagpapadala ng report sa National Vaccine Operation Center. Yes, meron. No? Nag-hire kami. Pati yung ibang contact tracer nga namin, nagamit na namin para mas mapabilis yung data natin, ma-submit sa national kung gaano na karami talaga yung real-time na nabakunahan natin. Ang bayan naman ng Pateros tutulong na rin sa ibang probinsya sa araw ng National Vaccination Days. Bagaman kaya nitong makapagbakuna ng 600 kada araw sa National Vaccination Days, posible din anilang kakaunti na ang mga residente nilang magpabakuna dahil naabot na nila ang target population. Pagdating naman sa pangalawang national vaccination rollout na sinasagawa ng national government, ay sasali kami rito at magpapadala kami ng 2 vaccination teams sa Calamba, Laguna para tumulong sa kanila. Ngayon, pagdating naman dito sa amin, tuloy-tuloy lang kami at wala naman kami binabago sa sistema at mataas naman yung vaccination natin talaga rin sa bayan. JP Nunez, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
Inirekomenda ng National Task Force Against COVID-19 na ipagpaliban muna ang ikalawang round ng National Vaccination Drive sa mga lugar na inaasahang dadaanan ng bagyo. Tinatayang papasok ng Philippine Area of Responsibility ngayong araw ang bagyo na tatawaging Odette. Samantala, iniulat naman kagabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. na abot na sa mahigit 200 million doses ng COVID-19 vaccines ang kabuang matatanggap ng bansa sa katapusan ng taon. Para po sa detalye, narito ang ulat ni Nel Maribuhok. Dahil sa banta ng Tropical Storm Rai, nais ng National Task Force Against COVID-19 na ilipat muna ang petsa ng second round ng National Vaccination Drive sa December 20 hanggang 22 para lamang sa mga lugar na tatamaan ng bagyo. Kami po ay nag-rekomenda na ang ating National Vaccination Part 2 ay i-postpone muna natin doon sa mga dadaanan po ng bagyo. From December 15, 16, 17 ay gagawin po natin sa December 20, 21, 22. Batay sa huling forecast ng Pag-asa, ngayong araw inaasahang papasok sa Philippine Area of Responsibility ang tropical storm at tatawagin na itong bagyong Odette. Ayon kay Secretary Duque, partikular na inirekomenda nila ang postponement ng vaccination drive sa Northern Mindanao, Central at Eastern Visayas at Southern Tagalog region na mga lugar na posibleng daanan ng bagyo. Ipagpapatuloy niya ang Part 2 ng vaccination drive sa Calabarzon, Central at Northern Luzon. Hinihintay pa ang pag-aproba ni Pangulong Rodrigo Duterte sa rekomendasyon na ito ng NTF. Sa kabila nito, pinaghahanda na ni Duque ang mga local vaccination centers sa banta ng bagyong Odette. Inaasahan ng mga local vaccine operation centers na ipatupad ang kanilang mga contingency plans upang mapanatili ang kalidad ng ating mga bakuna sa kabila ng banta ng bagyong Odette. Samantala, ayon kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., posibleng umabot na sa mahigit 200 million doses ng COVID-19 vaccines ang kabuuang matatanggap ng bansa sa katapusan ng taon. Itong 158, ito na po yung deliver na sa atin. So more or less kung ating target is only 54, 108 kayang-kaya na po nating magamit po. So tama-tama po na talagang meron pang more than 40 and marami pa po tayong darating na 51 million. So more or less 200 million po ang darating po ngayong year. Ayon sa Vaccine Czar, ngayong week na ito aabot sa 24.4 million doses na mga bakuna ang matatanggap ng bansa. Kaya naman may paalala muli si Pangulong Duterte sa mga ayaw pa ring magpabakuna. Yung wala pang bakuna, mamatay ako sa inyo. Mamatay ako o kayo ang patayin ko. Magpabakuna kayo para sa kabakanan ng ating bayan lahat. And yung wala pang booster, magpa-booster na kayo. Nel Maribuhok, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Kinumpirma ng Food and Drug Administration na nakapagsumiti na ang Pfizer-BioNTech ng Emergency Use Authorization para sa COVID-19 vaccines na gagamitin sa mga batang 5 hanggang 11 taong gulang. Para sa detalye, narito ang ulat ni Aiko Miguel. Ginagamit na sa ibang Western countries gaya ng US at Canada at iba pang bansa sa Europa ang Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccines para sa mga batang 5 hanggang 11 taong gulang. Dito sa Pilipinas, binubusisi na ng Vaccine Experts Panel kung ligtas itong gamitin at kung gaano ito kabisa para mabigyang proteksyon ang mga batang Pilipino. December 8 nagsumite ang Pfizer ng aplikasyon para maamyendahan ang age group ng kanilang EUA sa Pilipinas. Ayon kay Food and Drug Administration Director General Eric Domingo, maganda ang clinical trial data ng Pfizer COVID-19 vaccines para sa mga bata. A little more than 90%, no? 90.7% yung kanyang vaccine efficacy sa children 5 to 11. Yung mRNA, yung active ingredient yung sa Kraki, pareho yon, no? It's identical. Kaya lang dahil syempre pag bata, mas maliit yung amounts na kailangan,
yung preparation nag-iiba din, pati yung concentration ng preparation. Ayon pa sa FDA, mas maingat ang pagbusisi sa COVID-19 vaccines na gagamitin para sa mga bata. Kaya sila ang magre-rekomenda kung ilang dose at kung anong schedule ng pagbibigay nito. So ginagamit po siya as 2 doses. Ang initial schedule po ay 3 weeks apart. No? Of course, titingnan po ito ng ating vaccine experts at sila po yung magsasabi sa atin kung ano yung magiging schedule. For all intents and purposes, I think it would be a 2-dose schedule. Ayon kay Director General Domingo, posibleng bago matapos ang taon ay mailabas na ang desisyon at masimulan ang vaccine rollout sa mga batang edad 5 hanggang 11. Wala pang ibang vaccine manufacturer na nagsumite ng kanilang EUA para magamit ang kanilang COVID-19 vaccines sa mga batang Pilipino. Kulang pa ang datos na isinumite ng Sinovac para maaprubahan ang kanilang EUA application. Samantala, ipinaliwanag din ng FDA na depende sa vaccine manufacturer kung kailan dapat ibigay ang booster dose. Ang Janssen at Sputnik Light maaring ibigay ang booster dose pagkatapos ng 3 buwan. Ayon naman kay Vaccine Czar at IATF Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr., pag-aaralan nila kung maaring paikliin sa 3 buwan ang pagbibigay ng booster doses ng Sinovac, Pfizer, Moderna at AstraZeneca na kasalukuyang ibinibigay pagkatapos ng 6 na buwan pa. Pinag-usapan nga namin na pwedeng i-elevate na natin sa FDA na magkaroon ng amendment na between 4 to 6. Yun ang nakita namin na parang para at least ma-expand na natin at saka mapabilis natin yung protection. Because we also received some advice from some experts worldwide na mas maganda na yung tinatawag nating hanggang hindi bumababa yung nag-wane yung protection. Kailangan bigyan na natin so that it can drastically improve yung protection. Yung tinatawag na namin, ayan yung sasabi namin, we should not break the chain of protection sa vaccine para at least tuloy-tuloy yung tinatawag namin reinforced protection ng ating mga Aiko Miguel, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Mariing itinanggi ni Health Secretary Francisco Duque III ang pahayag ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. na pinalampas umano ng pamahalaan ng Pilipinas ang pagkakataong makabili ng 50 million syringes mula sa Estados Unidos. Para po sa detalye, naratong ulat ni Rosa Ricos. Wala umanong batayan ng aligasyon ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin kaugnay ng milyong-milyong syringe supply na alok ng United States government sa Pilipinas para sa vaccination program ng pamahalaan. Ayon kay Health Secretary Francisco Duque III, procurement issue ang usapin at ang kumpanya ang nag-back out. Sa kanyang Twitter post, sinabi ni Secretary Locsin na isang oportunidad na naman umano ang napalampas ng Pilipinas nang tumangging makipag-usap ang mga ahensya ng pamahalaan. Partikular na ang 50 milyong supply ng hiringgilya na alok ng Estados Unidos. Tinawag din ni Secretary Locsin na hallucinatory ang alok ng Department of Health na 4.7 centavos kada syringe dahil walang manufacturer ang nagpapataw ng ganitong kababang presyo. Subalit ayon kay Health Secretary Duque, hindi nito alam kung alin ang tinutukoy ng Foreign Affairs Chief. The tweet that ball was dropped again by the Philippines is absolutely false and without basis. Okay? Because what is this gentleman talking about? Okay? Number one, he's saying that the syringes, okay? Although his tweets are devoid of details, walang karga. Gayunman, may nagpahayag umanong bidder na nais makibahagi sa bidding ng 50 million pieces ng 0.5 ml auto-disabled syringes, subalit nag-back out matapos kumpirmahin ng DOH na 119.5 million pesos ang aprobadong pondo para sa kontrata. Lalabas na 2 pesos ang halaga ng bawat syringe o katumbas ng 0.048 cents lang sa US dollar. Hiniling umano ng kumpanya na kung maaari silang magbid ng mas mataas sa nakasaad na pondo dahil hindi nito maaaring i-accommodate ang nasabing quantity sa naturang presyo. Ngunit ayon sa kalihim, iligal na i-adjust ang presyo ng Bids and Awards Committee dahil lamang sa hiling ng isang bidder. So what are they talking about? Why will I allow the DOH to agree to a higher approved budget contract? That is in violation.
of RA 9184 and a potential case of anti-graft can be filed if we will allow ourselves to be influenced by suppliers. And we cannot do that. It is not in our ethos. It's not in the DOH manner of procuring. Okay, we abide by the provisions of RA 9184. Samantala, tiniyak naman ng DOH at National Task Force Against COVID-19 na ginagawa ng pamahalaan ng lahat upang matiyak na sapat ang supply ng syringe sa bansa. Ayon sa dalawang government bodies, mayroon ng 2 batch ng syringe procurement ang bansa. Meron tayong 44 million na pinaprocure sa UNICEF. In fact, yung ano natin doon, yung ating problema, it's not the procurement, but more on the delivery. Considering that sinabi nga natin na ng WHO, na yung mga syringes natin talaga is talagang globally may acute shortage tayo. Pero yung proseso ng natin, yung tawag nating procurement, I believe nasa ano na yun nasa UNICEF na yung bola. Ito ang pangalawang pagkakataon na inakusahan ni Locsin ng DOH ng pagpapalagpas ng pagkakataon sa pandemic-related procurements. Rosa Licoz, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Umapela ang Department of Health sa 7 private hospitals sa Iloilo City na huwag ituloy ang bantang pagkalas sa Philippine Health Insurance Corporation. Ayon sa DOH, magdudulot lamang ito ng pagpahirap sa mga pasyente. Ang detalye mula kay Lalaine Moreno. I would like to appeal to the administrators and owners of these private hospitals, no? Kung pwede sana po ay wag nila munang ituloy yan. Dahil sa panahon tayo ng pandemya, Nananawagan ng pakikipagkaisa sa pamahalaan si Health Secretary Francisco Duque III sa 7 pribadong ospital sa Iloilo City na nagbantang kakala sa Philippine Health Insurance Corporation. Ayon sa kalihim, magdudulot lamang ito ng pahirap sa mga pasyente sa lungsod. 95% ng mga pasyente ng naturang ospital ay mga PhilHealth members. Hanggang sa maaari, magkaisa po tayo, magtulong-tulungan tayo at patuloy natin pagsilbihan ang mga pasyente. Huwag na po natin din silang bigyan pa ng yung pahirap, no? Na kailangan sila na ngayon magpa-file sa PhilHealth. It will be an administrative nightmare, no? For our patients. Noong Huwebes, nagpadala ng sulat ang pamunuan ng 7 ospital kay Iloilo City Mayor Jeret Reñas. Ipinabatid nila sa alkalde na hindi na sila magre-renew ng kanilang kontrata sa PhilHealth simula sa January 1. Kabilang dito ang St. Paul's Hospital, Iloilo Doctors Hospital, Iloilo Mission Hospital, The Medical City Iloilo, Medicus Medical Center, Qualimed Hospital Iloilo at Metro Iloilo Hospital and Medical Center Incorporated. As of August 31, 2021, mahigit 545 million pesos pa ang utang sa kanila ng PhilHealth. Hindi anya tumutupad sa usapan ng state insurance na dapat mabayaran na sila sa katapusan ng Oktubre. 15 to 20% ang nabayaran at naipon na muli ang panibagong bayarin o claims simula September hanggang November nitong taon. Ayon naman sa PhilHealth, minamadali na nila ang pagre-release ng pondo para mabayaran ang mga ospital sa lungsod sa pamamagitan ng debit card payment method. Lalaine Moreno, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Nakapagtala ang Estados Unidos ng halos 50 milyong kaso ng COVID-19. Bagaman nadaragdagan ang Omicron variant cases, nananatili namang dominante ang Delta variant sa bansa. Alamin po natin ang buong detalye ng balita na yan sa report ni Alvin Cabamungan, live mula sa Texas. Yes, Alvin, good morning. Go ahead. Good morning, Kuya. Good morning, Angela.
nananatiling mataas pa rin ang kaso ng COVID-19 cases dito sa Estados Unidos. Sa tala ng US Center for Disease Control and Prevention o CDC, nasa halos 50 milyong tao na ang nagkakasakit ng COVID-19 sa bansa. Tumaas din ng 20% ang kaso ng mga naoospital simula noong Thanksgiving holiday. Partikular na nakararanas ng pagtaas sa mga kaso ang mga malalamig na bahagi ng bansa kagaya na lamang ng Vermont, New Hampshire at Michigan. Sa ngayon ay nananatiling dominante ang Delta variant sa Estados Unidos. Patuloy din ang monitoring ng mga otoridad sa bagong tuklas na Omicron variant dahil posibleng magdulot ito ng lalo pang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa iba't ibang bahagi ng bansa. Kaya naman palaging paalala ng mga otoridad sumunod sa health protocols gaya ng pagsusuot ng face mask, paghuhugas ng kamay at physical distancing. Hinihikayat din ng lahat na magpabakuna at kumuha ng booster shots. Base sa bagong report na inilabas ng CDC, halos 80% sa unang 43 cases na nagkasakit ng Omicron variant sa bansa ay nakatanggap ng bakuna kontra COVID-19 at karamihan sa mga ito ay nakaranas lamang ng mild symptoms. Samantala, ipinahayag din ni US Director of the National Institute of Allergy and Infectious Diseases and Chief Medical Advisor Anthony Fauci na angailangan ng 3 shot ng COVID-19 vaccine upang makasiguro ng pinakamainam na proteksyon laban sa sakit na COVID. Ayon pa sa opisyal, ito na ang maaring maging bagong pamantayan ng pangangalaga na makakapagbigay ng sapat na proteksyon sa loob ng 6 na buwan pagkatapos ng paunang bakuna. At yan muna ang balita mula dito sa Texas, USA. Balik sa inyo dyan sa Pilipinas, Angela. Maraming salamat, Alvin Kabamungan. Pansamantalang niluwagan ng Canada ang travel restrictions nito sa mga umuuwing pasahero kasunod ng mga natanggap na batikos. Ayon sa inilabas na abiso ng mga opisyal, kikilalanin na sa bansa ang molecular COVID-19 test na isinagawa sa accredited labs sa South Africa. Alamin natin ang detalye ng balita kay Emerald Roca live mula sa Regina, Canada. Emerald, go ahead. Good morning, Kuya. Good morning, Diego. Mula December 14, 2021 hanggang January 7, 2022, ay hindi na oobligahin ng Canada ang negative PCR COVID-19 test mula sa isang third world country. Sakop nito ang lahat ng travelers sa mga indirect flights mula South Africa na papauwi ng bansa. Sa halip ay maaaring silang kumuha ng test sa mga accredited laboratories sa South Africa sa loob ng 48 hours bago ang departure. Dati ay kinakailangan pang kumuha ng pre-departure negative COVID-19 molecular test sa isang third world country kahit ano pa man ang status ng kanilang vaccination. Ang pagluluwag ng Canada sa kanilang travel restrictions ay upang makauwi ng bansa ang mga Canadians na na-stranded sa South Africa. Kasunod din ito ng mga natanggap na batikos ng pamahalaan dahil na rin sa travel restrictions nito simula ng matuklasan ang Omicron variant. Sa ngayon ay mayroon ng 87 kaso ng Omicron variant sa bansa ayon sa mga health officials. At yan muna ang balita mula rito sa Regina, Canada. Balik sa inyo dyan sa Pilipinas. Maraming salamat, Emerald Roca, live mula sa Regina, Canada. Tinawagan ng pansin ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Commission on Elections sa COMELEC kaugnay ng pagtitiyak na nasusunod ang COVID-19 health protocols sa mga political rallies. May paalala rin ang Pangulo sa mga dumadalo sa mga pagtitipon ng mga politiko. Para po sa detalye, naritong ulat ni Nel Maribohok. Muling nagbabala si Pangulong Rodrigo Duterte sa publiko sa posibleng pagkalat ng COVID-19 virus kung hindi mag-iingat ang publiko sa pagdalo sa mga pagtitipon na maaaring magsilbing super spreader event. Ayon kay Pangulong Duterte, dapat tiyakin ng Commission on Elections na nasusunod ang health protocol sa mga political rally. You are the one running this show. Hindi ba ninyo
Could you not just issue i-maintain lang yung social distance? Hindi na ba ano karami? Punuin mo yung luneta as long as you maintain the regulations imposed by government. Kasi mahirap po ito kung magbalik. It might come back with vengeance. Nagpaalala rin ng Pangulo sa mga taong dumadalo sa mga pagtitipon ng mga politikong tumatakbo sa darating na halalan. Implore everyone who are participating in large gatherings, whether political in nature or not, to continue exercising utmost caution and prudence in the conduct of your exercises. Remember that we are still in a pandemic situation, and any large gathering may trigger a super spreader event. Sa panig naman ng pamahalaan, tiniyak ni Pangulong Duterte na magiging mapayapa ang darating na halalan. But we will see to it that there will be no terrorism, vote buying, at intimidation and everything that would put a hindrance to an honest election. Nel Maribuhok, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Naninindigan ang Commission on Elections na malabo ang hiling na suspindihin ang darating na halalan sa buong Pilipinas. Samantala, hindi naman pinabigyan ng COMELEC ang motion for intervention sa kaso ni dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang detalye mula kay Dante Amento. Isang petisyon ang inihain sa Commission on Elections noong nakaraang Biyernes ng grupong National Coalition for Life and Democracy o NCLD. Nais namang ito na suspindihin ang 2022 national at local election sa bansa dahil sa umiiral na krisis sa kalusugan dulot ng COVID-19 pandemic. Sa halip, dapat anilang gawin ito sa 2023. Ngunit ayon kay COMELEC spokesperson Director James Jimenez, malabo itong mangyari. Unang-una, hinihingi ng batas na kada 3 taon ay magsasagawa ng eleksyon. Kapag sinuspindi ang halalan sa buong bansa, kailangan paamyendahan ang konstitusyon. You're basically saying ignore the Constitution, right? You're saying ignore the Constitution, let's not hold the elections the way the Constitution says we should every 3 years. Kung sususpindihin ang darating na halalan ayon kay Jimenez, mangangahulugan itong 1 taon na walang uupo na elected officials. Number 2, there is no holdover provision, right? There is no holdover provision, which means that if you do suspend the elections after, for 2022 and hold it in 2023, then that means you have an entire year when you have no elected officials. Right? So what are you gonna do? Are they gonna nominate people to hold these positions in an appointive capacity? By whose authority? And for what purpose? Paglilinaw pa ni Jimenez, bagamat may kapangyarihan ang COMELEC na ipagpaliban o suspindihin ang halalan, pinapahintulot lamang ito kung hindi uobra ang tinatawag na fair and free elections. Halimbawa, kung nasunog ang balota, binaha o pagdating sa isyu ng COVID-19 ay nagkasakit ang lahat ng guro. Dagdag pa ni Jimenez, hindi rin tiyak kung matatalakay pa ng unbank ang nasabing petisyon dahil sa dami ng ginagawa ng komisyon. Samantala, hindi naman pinagbigyan ng COMELEC Second Division ang petition for intervention laban kay presidential aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sinabi nito na kapag pinagbigyan ang petisyon ay lalo pang magpapatagal sa resolusyon ng pangunahing petisyon na COC cancellation na isinampa kay Marcos. Bukod dito, denied din ang 2 pang answers in intervention sa cancellation case ng dating senador. Nilinaw din ng COMELEC na hindi na sila tatanggap ng anumang petition for intervention o answers in intervention kaugnay sa nasabing kaso. Samantala, sinabi pa ni Jimenez na hindi naman makakaapekto ang nasabing resolusyon sa iba pang petisyon laban kay Marcos dahil umuusad naman ang ibang kaso. Sa ngayon, mayroon na lang 7 petisyon na nakahain laban kay Marcos. 2 rito ay petisyon para kansilahin ang COC ni Marcos, 4 na petition for disqualification at 1 petisyon na ideklara siyang nuisance candidate. Dante Amento, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
Nasa mahigit 500 lugar sa bansa ang posibleng mapabilang sa election hotspots. Tiniyak naman ng pamunuan ng pambansang pulisya na magde-deploy ng sapat na tauhan sa naturang mga lugar. Para sa detalye, narito ang ulat ni Lea Ilagan. Ako, ang intention ko is to forward deploy all available personnel. Let's say ARMM. How concerned is are we going to be come May 9? Kung kailangan namin mag-early deployment, forward deploy ng personnel, then we will do that. Mayroon ang 488 na bayan at 58 na lungsod ang binavalidate ng Philippine National Police na posibleng mapabilang sa election hotspot. Ang mga lugar na ito ay sakop ng Region 2, Region 3, Region 5, Region 6 at Bangsamoro Autonomous Region o BAR. Ayon kay PNP Chief Police General Junardo Carlos, magdi-deploy sila ng sapat na bilang ng mga tauhan sa naturang mga lugar. Maximize tayo ng personnel. That's why the early preparation is identifying yung mga deployment ng ating police. If they don't need to be in that particular deployment, we will recall them and put them, we prioritize on the deployment for the coming elections. Sinabi naman ni Directorate for Intelligence Director, Police Brigadier General Michael John Dubria, sa naturang bilang 39 na bayan lamang at 7 lungsod ang mahigpit nilang tinututukan o nasa ilalim ng red category. The good thing about this is that under the red category, we have only 3% out of the total 1,438 number of towns in the country. And we also have 5% of 146 cities in the country. So yun lang yung figure natin, translated into just 39 towns and 7 cities. Yun na po yung pinaka-critical natin na binabantayan. Mayroong 4 na klasifikasyon ang election hotspot. Ito ay ang green kung saan tahimik at walang naitatalang karahasan ng lugar. Yellow na mayroong history ng election violence. Orange na may presensya ng private armed groups, intense political rivalry at red na kombinasyon ng yellow at orange. We will have a special focus para hindi siya maging really a concern. Yung pagbabantay natin during the election period, it's very, ibig sabihin, and how we collectively make sure that they cannot be an area of concern, doon tayo magbabase. Yung tulong-tulong na pagbabantay to make sure that these areas will not be an area of concern at yung mga green will stay green, yung yellow we make it to green areas. Kaugnay nito, magsasagwa pa ng pagpupulong ang PNP at AFP ngayong araw para maisapinal ang listahan ng mga election hotspots. Leia Ilagan, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. May kani-kaniyang aktibidad ang ilan sa mga presidential aspirants. Ang iba ay sumagot sa ilang issue sa bansa tulad ng usapin sa bagong disenyo ng 1,000 peso bill. Samantala, idinipensa naman ni Senator Manny Pacquiao ang pamamahagi ng pera tuwing nag-iikot sa iba't ibang lugar. Ang detalye mula kay Nel Maribohok. Umapela si presidential aspirant at Manila Mayor Isko Moreno sa Bangko Sentral ng Pilipinas na irekonsidera ang paglalabas ng bagong disenyo ng 1,000 peso bill. Ayon kay Moreno, maaari naman na ilagay pa rin ng Philippine Eagle sa naturang perang papel na hindi inaalis ang tatlong bayani. While it is true that Eagle should be there also, but siguro pwede naman halfway yun. Pwede naman sa kabila, nandun pa rin yung ating mga heroes, tapos yung ating national treasure, mga mahalagang bagay o unique sa bansa natin, nandun pa rin katulad ng Agila. I have some reservation on what they did. Maliban dito, sinabi rin ng alkalde na kasama sa kanyang mga plano ang pagtatatag ng Department of National History and Culture kung saan pagsasama-samahin ng mga institusyon tulad ng National Historical Commission, National Library at iba pa para tumutok sa pagpapanatili ng kultura ng bansa at ipaalala ang kabayanihan ng mga Pilipino.
Nasa Cebu City naman kahapon si Vice President Leni Robredo. Nakipagdialogo siya sa mga empleyado ng Business Process Outsourcing o sa BPO industry. Sinabi ni Robredo na plano niyang maghain ng petisyon sa Commission on Elections para magkaroon ng special polling precincts ang BPO workers para madali silang makaboto sa darating na halalan. Kasama rin sa tinalakay sa pulong ang mga problema sa skills at trainings mismatch, pati na rin ang issue ng digital infrastructure sa bansa. Samantala, dinipensahan naman ni Presidential Aspirant Senator Manny Pacquiao ang kanyang ginagawang pamamahagi ng pera tuwing siya ay umiikot ng bansa. Ayon sa kanya, matagal na niya itong ginagawa kahit noong hindi pa siya politiko. Yung pamimigay ko, 2002. 2002 ko pa rin ginagawa na. Nakita ngayon yan kasi naging politiko ako noong 2010. Ay, sabi ko sa kanila, yung mga mahiyaman dyan, bilyon-bilyon ang pera. Yun, hindi sila makapagpagsalita yung mahirap. Si Pacquiao ay bumisita kahapon sa Oriental Mindoro. Wala namang political rally ang ibang presidential aspirants kahapon tulad ni Ferdinand Bongbong Marcos. Nasa session naman kahapon sa Senado si Senators Panfilo Lacson at Christopher Bongo. Ito na ang huling linggo ng session ng Kongreso bago ang kanilang holiday break. Nel Maribuhok, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. At sa ating iiwang mga salita ng Diyos na ating sandigan, mula po sa Book of Hebrews, chapter 12, verse 14. Follow peace with all men, and holiness without which no man shall see the Lord. Sundin ninyo ang kapayapaan sa lahat ng mga tao at ang pagpapakabanal na kung wala ito'y sino man ay di makakakita sa Panginoon. At yan ang ating naging balitaan sa oras na ito. Puntahan naman natin sina Beth, Rina, and Doc Janet. Take it away. Thank you sa inyo. Thank you so much. Good morning once again. Morning, ladies. Morning ulit. Tuloy pa rin natin ang ating balitaan. We're not yet finished. Yes. Maaari na pong simulan ngayong araw ang contact sports training para sa mga varsity players sa kolehiyo. Kasunod ito ng pagpapayag ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases na muling buksan ang collegiate athletic training sa bansa. Para sa detalye, makabalita po tayo kay Janice Henry. Makalipas ang halos 2 taon, pinahintulutan na ng Interagency Task Force ang pagsasanay sa contact sports ng mga estudyanteng atleta sa kolehiyo. They can start their training tomorrow because they already have their certificate today. I also would like to thank the schools because all of them asked for inspection by the chair, by the DOH, etc. So they're fully compliant. Nilagdaan na kahapon ng mga kinatawan ng Commission on Higher Education at Department of Health ang Memorandum Circular para sa muling pagbubukas ng collegiate athletic training. Batay sa inaprubahang guidelines, tanging mga bakunadong estudyante, coaches at iba pang personnel ang papayagan lamang na lalahok sa contact sports training. Bubble setup ang magiging sistema kung saan stay-in ang mga atleta, coaches at iba pang personnel sa mga campus dormitory o housing facilities at mahigpit na ipinagbabawal ang paglabas ng mga ito sa campus sa panahon ng pagsasanay. Bago naman makapasok ang mga student-athletes sa bubble, kailangan muna nilang sumailalim sa 14 days quarantine at RT-PCR testing. Although, under the guidelines that we are now releasing or we are now issuing, pag stay in training ka, then you have to do some quarantine. Pagkatapos mo ng quarantine and it is found out that you have already, kumbaga wala kang symptoms, then you might now proceed with the stay in training. Kung gusto naman ngayon ng isang athletic association o ng isang higher education institution to do RT-PCR, then medyo malilesen yung period nila for the quarantine. Generally, it's not a requirement to have an RT-PCR, but it will be based on the discretion of the higher education institution. Ayon
sa CHED, pinapayagan na ang contact sports training sa mga pampubliko at pribadong pamantasan na nasa alert level 1 to 4, habang mahigpit pa rin ipinagbabawal ang physical training sa mga lugar na nasa alert level 5. Generally, the protocols for sports training is the same protocols that we have for the limited face-to-face classes. Observance of minimum health protocols, the retrofitting of the facilities, vaccinated students and faculty, and then ensuring that if somebody gets sick, there are protocols in terms of the committee that will look into it. Ang mga pamantasan na magsasagawa ng contact sports training ay kinakailangang magkaroon ng retrofitting sa mga pasilidad para sa maayos na bentilasyon. Requirement rin ang parent consent, katunayan na pinayagan silang sumailalim sa training, habang obligado rin na kumuha ng permit mula sa lokal na pamahalaan ang isang pamantasan bilang katibayan na pinayagan silang mag-contact sports training. Otomatiko namang isa sa ilalim sa quarantine ang isang atleta o coach sakaling magkaroon ito ng kaparehong sintomas ng COVID-19. We've been waiting for this, and kita nyo naman kanina sa mga mukha namin, this is our passion, this is what we love to do, and at least we're a step closer to the resumption of competition, and we are grateful and fortunate that we were given the go signal to resume training. Bukas na bukas, some schools were issued the certificates of compliance, something that we have been waiting for the longest time. And yun na nga, nakakasanay na ngayon ready na, and we were just happy, very glad, excited na sila lahat to start tomorrow. Pinag-aaralan na rin ng CHED at DOH ang magiging guidelines sa posibilidad na itutuloy na sa susunod na taon ng sports competition sa bansa. Samantala sa kabila ng banta ng Omicron COVID-19 variant, sinabi ng CHED na tuloy pa rin ang face-to-face classes sa mga pamantasan, maging ang collegiate athletic training. Ayon kay CHED Chairman Prospero de Vera III, magdedepende pa rin sila sa payo ng health experts, ngunit sa ngayon ay wala pa silang magiging adjustments. Speculative pa yan ngayon kasi sabi nga ni Secretary Duque, yung science part is not yet complete. It has not been brought to the IATF. So the CHED and the schools as of now will not start adjusting the guidelines. Depende do sa science. Wala pang action needed at this time. Speculative pa. Yan na, balik na sila. Oo, sa back to normal. Pero gusto ko lang, syempre, gusto lang natin i-emphasize, it's gonna be a training bubble for these athletes. Yes. Hindi sila uwian, so may mga facilities in their schools or basta may facilities sila kung saan sila i-house at sama-sama sila. And in-inspect kasi namin yung ilang schools for the UAAP, no? So although I don't recall na nakapag-inspect kami for NCAA, but for UAAP may mga schools kami na in-inspect. And we really made sure and CHED made sure na these schools submitted everything, no? Yung lahat ng requirements, submitted to all the requirements, not just yung documents, paper documents, pero yung facilities. Yung pag-ayos ng facilities, yung mga ganyan. Tapos, if their training venues are not within the school itself, meron silang provided na mismong shuttle services na for the athletes lang talaga. And yung protocols nga nila, pagka merong naging symptomatic, paano gagawin nila. So, may ganun talaga. No? So, although yun nga, it's still kasi hindi pa naman talaga back-to-back or back-to-back. Face-to-face yung classes nitong mga to. So, tuloy pa rin yung online classes so far ng mga estudyante. So, kasama rin yun sa ng facilities na dapat may wifi dun sa area kasi nga para makapag-aral din sila. Yes, oo. So, yan. Although I'm not really sure when kung talagang mag-start na ba sila ng training today kasi nga, syempre, parang ka-issue lang nung kanilang mga certificates. No? Tsaka hindi lahat ang pwede lang yung mga na-issuehan ng CHED ng certificates. Kasi baka mamaya may mga estudyante, may mga school na makakita nito,
o pwede na pala hindi po, lahat lang ng merong certificate from CHED yung pwedeng Nag-apply at na-inspect dapat yung ano. Yes. From what I've heard naman dun sa mga friends ko who works for the UAAP, yung mga sa production side ng UAAP, they'll be bringing in the UAAP hopefully this coming Feb na, no? Pero there are selected sports only. Parang they're only gonna be airing 4 sports. I think 3 to 4 sports lang. Yung mga major sports now, like it's basketball and volleyball. No? Yes. Yun yung Basketball, sure. volleyball, and soccer, parang ganun lang ata. Parang yun yung medyo... most probably football kasi nga outside yung venue. So, So yun, mas madali. big events. Kawawa naman din yung ibang mga athletes who train, pero sabi nga sa akin ng isang nakausap ko na floor director, kawawa naman daw yung mga last year na graduating student athletes na gusto pa nilang makapaglaro for their university but they were not given a chance anymore to play because nga last year nag-pandemic, talagang walang sporting event, tapos this year hindi na sila makakapaglaro, diba? So, yung mga may balita ba kayo dun sa mga scholars dahil dyan sa kasali sila sa mga varsity players? Dire-diretso kaya yung scholarship nila or maka-stop muna dahil hindi sila nakakalaro? I think diretso. Oo. Kasi hindi naman nila fault. I don't know. This is just my opinion. Nila gusto It wasn't their fault na nag-pandemic and I'm pretty sure the school understands that, no? Yung ating mga universities and colleges naman, yung admin naman ng mga yan, I think they're reasonable enough naman to continue the scholarships of these students kasi it's not naman the faults of this. I hope. I honestly hope na pinagraduate yung mga estudyante at pinatuloy yung mga scholarship grants. You know what I think? I think they're still kasi meron akong isang atleta na operahan last week. Scholar siya ng isang university. So I think I think tuloy kasi nga di naman siya naglalaro ngayon dahil nga pandemic So I think It's a big sacrifice also for the athletes, no? Na dun lang sila, they won't be able to see their friends, their family. Usually, diba, family nila is their biggest motivation when they go to any sporting event, diba, mga ganyan. Pero ngayon, wala sila lang din. You have to be motivated by yourself and with your teammates na lang din. Wala mo na yung family part ng motivation. I think it's for them. Family part. Yeah, and I think it's for them about time. Kasi these people, the athletes, they live for the sport. So, some people will never understand yung passion ng mga atleta, yung mga coach, ganyan. Kung minsan sila, naman ito. Pero it's what they live for. So, yes, it will be hard for them to be in training bubbles, but I think they're motivated enough to, I would say, endure the hardships of being in a training bubble. And syempre, kasama rin sa protocols ng mga schools na yan, yung mental health ng mga athletes. Tama. They have activities, they have prepared for these things na to take care of all the health aspects of the athletes, including the mental health. So, I think they've got that covered. Hopefully. Yan. Basta higpitan lang nila yung pagpapatupad ng mga security, health protocols, no? Yun talaga. They're all safe. Correct. Alright, sige, ito naman unti-unti na pong dumarami yung mga pasahero sa mga pantalan sa bansa. Kaya naman, nagpaalala po ang Philippine Ports Authority sa mga panuntunan na maghigpit o mahigpit nilang ipinatutupad. Alamin po natin kung ano-ano ang mga patakaran sa pagbiyahe sa mga probinsya gamit ang mga sasakyang pandagat sa report ni Asher Cadapan Jr. Nadagdagan na ng nasa 25% ang dami ng mga pasahero na bumabiyahe sa pamamagitan ng pagsakay sa barko sa iba't ibang pantalan sa bansa. Ngunit ayon sa Philippine Ports Authority, malayo pa rin ito sa dami ng mga pasahero noong bago lumaganap ang pandemya. Gayunman, mahigpit pa rin nilang binabantayan kung nakasusunod ang mga biyahero sa mga panuntunan sa kanilang operasyon. Paliwanag ni PPA General Manager Jay Santiago, bunso dito ng umiiral pa ring pandemya at limitadong kapasidad na hanggang 70% pa lang. Bago sila pumunta sa mga pantalan, siguraduhin nilang meron silang confirmed booking at huwag silang pupunta sa pantalan na chance passenger lang sila dahil nga very strict
ang pagmamonitor natin sa passenger capacity sa mga sasakyang pandagat natin. Dapat rin ay alamin ng mga pasahero ang mga requirement na hinihingi ng local government unit na kanilang pupuntahan, lalo pat ito ay nagbabago-bago. Inoobliga kasi ng ilan ang pagpapakita ng vaccination card, habang ang iba naman ay nanghihingi ng negatibong COVID-19 test result. Maaaring i-check ang requirement ng bawat LGU sa S-Pass website. Para sa ilang pasahero, mabilis lang silang nakakuha ng S-Pass. Hindi naman abot ng isang araw, mabilis lang naman. Tsaka pinicturan lang tapos sinisend sa messenger, pina-recopy. Ang protocol po ng Dumaguete, vaccine card tapos back certificate. Mabilis lang po kasi sa puro cellphone na. Pinapayuhan ng Philippine Ports Authority ang mga pasahero na magpunta sa mga pier 4 na oras bago ang kanilang takdang biyahe. Kung kinabukasan pa kasi ang kanilang biyahe, ay hindi sila pahihintulutang makapasok sa loob ng pier upang maiwasan ang kumpulan ng mga pasahero. Sa kabila nito, ilang pasahero pa rin ang pumunta sa mga pier ng mas maaga at piniling maghintay na lang sa labas ng terminal upang makasiguro sa kanilang biyahe, lalo pat ang iba ay galing sa karatig probinsya. Para iwas po traffic, tas ang sa Laguna po, mahirap po kasi talaga sumakay doon. Ilang minutes din po yung bus dadating, kaya mas maganda aga po. Siyempre na iwas sa traffic. Kung madaling araw ka doon na alis, baka mabitin pa sa oras. Paalala lang ng PPA sa mga nais bumiyahe sa pamamagitan ng mga pantalan, bumili lang ng tiket sa mga otorisadong outlet ng mga sasakyang pandagat. Huwag din kalimutang dalhin ang mga kaukulang dokumento sa mga pier, gaya ng vaccination card at COVID-19 test result kung kinakailangan. Yon, marami-rami nang ready mag-travel no, umuwi sa kanilang mga probinsya. Well, ito naman kasi talaga yung panahon na ito yung mga panahon na mahaba yung holiday, ito yung panahon na nagkakaroon ng mga reunion, maliban doon sa celebrations. Parang now, kasi since a lot of people are beginning to work or have begun to work from home, mga schools, I work from home, schools na study online. So basically, parang kahit they go home to the provinces early, okay lang. Kasi nga, it's accessible na. Basta lang may internet. Kahit nasaan ka, pwede. Yes, so I think that's the reason why also. Oo. Aside dun sa mga pagpunta sa mga port ng maaga, of course, kasi mas stricto yung mga protocols, marami mga chine-check, diba? So, kailangan magdadagdag kayo ng oras. Kung dati, normally, an hour before kayo dumarating dun sa mga pantalan, ngayon, magdagdag po kayo, doblehin ninyo. Kasi maraming protocols. Maraming protocols yan. Mas mahigpit ngayon. And also, dapat alam din nila kung ano yung mga pinapatupad ng mga health protocols dun sa uuwian nila. Kunwari, dito sa amin sa Bulacan, magbarko kayo pa wala kayong masasakyang barko pa uwi dito sa amin. For example, di ba? Aeroplano na lang. Aeroplano, yan. Okay. Hindi pa ginagawa pa lang yung hindi pa nag-umpisa na ba yung airport dito sa amin. Hindi ko pa nababalitaan. SMC. Oo, pero yun nga, dapat alam din nila yung mga protocols. Baka mamaya may mga pinapatupad din doon. Di nyo alam, makapabalikin pa kayo, di ba? You'll never know. So dapat meron din iba, ready po tayo. Pinapa-quarantine sila pag uwi nila doon sa probinsya nila. May kakilala akong yaya na umuwi ngayon sa Visayas at pinapa-quarantine din muna siya doon ng mga 5 days muna bago makauwi doon sa kanila. Sa tahanan ng kanyang nanay. Matagal. Kahit may vaccine siya ha. Oo, kahit may vaccine. Sa Visayas. Kahit may RT-PCR? Oo. Ganun daw sila ngayon. Ayun, yun dapat sa mga bagay na alam nila yan kasi magulat. Depende kasi yan sa provinces kung gano'n. Arina, anong facility nung kakilala? Meron ba silang facility na libre? Or not sure, tatanong ko yan mamaya. OFW naman yun. Kuya kasi yan dito. Di, maigpit pa sa maigpit pa sa international yung mga OFW natin pagka meron kang RT-PCR pre-departure. Pre-departure, 3 days lang yung quarantine mo, tapos swab ka na, tapos pag okay ka na, home quarantine. Uwi ka na. Oo. Quarantine pa rin. Strict, monitored by LGU. Iba na kasi ngayon ang travel talaga.
Grabe. Mas marami ng requirements, mas magastos din kasi kailangan mo mag-present ng mga RT-PCR, diba? So medyo gastos yan ng konti. Sana lang din maging stricto din sila dun sa seating capacity kasi of course dapat may distancing, di ba? Alam naman natin yung iba nag-overbook, no? Kapag nakasakay na ako dun sa yung mga maliliit na na sasakyan, boat? parang boat. Hindi naman siya really boat, parang yung inter-island lang. Okay. Yung inter-island, ferry, para mga ferry ganyan, inter-island lang. Talaga, maliit lang maliit lang. So yung tao, kahit sabihin mong ganun yung ayos ng mga upuan, talagang magkakadikitan kayo ng siko masikip lang yung mga ferry, no? From Batangas to Mindoro, yan. Batangas to Mindoro, yan. Kaya dapat strict din yung pagpapatupad ng Coast Guard dyan, yung mga taong pumapasok, sumasakay, dapat kung ano ba ngayon, 70%, 50%, 70%. Yun, ganun lang dapat. Wag mag-overbook po. At ingat po palagi, Totoo. Para safe ang holidays nyo, para safe din ang pamilya nyo, di ba? Kapag uwi nyo, wala na kayong panlasa. Oo. Hindi kayo makapagdala din ng virus sa kanila, di ba? Correct. Ito naman magandang balita po ito dahil marami po ang nagabang sa Miss Universe 2021 Coronation Day kahapon kung saan itinanghal na panalo ang kinatawan ng bansang India. Hindi man umabot sa top 3 ng 70th Miss Universe sa Eliat, Israel ang pambato ng Pilipinas na si Beatrice Luigi Gomez, nakapasok naman ito sa top 5 ng pageant. Para sa detalye, makibalita tayo kay Kat Dumaraos. And the new Miss Universe is India. Hindi maiuuwi ng 26 na taong gulang na si Beatrice Luigi Gomez ang Miss Universe crown matapos bigong makapasok sa top 3 ang pambato ng Pilipinas sa prestihiyosong beauty pageant. Natapos ng Cebuana Beauty ang journey nito sa Miss Universe bilang isa sa top 5 contestants. 12 taon nang hindi nawawala sa semifinals ng Miss Universe ang mga pambato ng Pilipinas. Nagpaabot naman ng pagbati ang iba't ibang personalidad sa resulta ng Miss Universe journey ni Bea. Sa tweet ni Miss Universe 2015 P Awards back, sinabi nitong dapat maging proud ang Pilipinas kay Bea. Aniya taong 2018 pa nang huling makatungtong ang bansa sa top 5. Proud din para kay Beatrice si Miss Universe 2018 Catriona Gray. Maging ang Malacanang ipinaabot ang pagbati kay Beatrice. Ayon kay Acting Presidential Spokesperson at Cabinet Secretary Carlo Nograles, nagbigay ng karangalan sa bansa si Beatrice at ipinakita nito sa mundo kung anong mayroon ang Pilipinas, ang lakas, yumi at ganda ng isang Pinay. Sa Miss Universe campaign ni Beatrice, ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang bahagi ng Philippine Navy Reserve Force, isang community development worker, youth advocate at proud member ng LGBTQ. Samantala, kinoronahan naman bilang Miss Universe 2021 si Miss India Harnaz Sandhu. First runner-up ang Paraguay at second runner-up naman ang South Africa. Yay! Congratulations! Miss Beatrice Luigi Gomez. Kabilang siya dun sa ating top 5 ng Miss Universe. Congratulations dun sa nanalo si Miss India, si Miss Paraguay, Miss South Africa, yun yung top 3, no? Kahapon. Congratulations. Ang gaganda ng mga sagot nila kahapon dun sa final Q&A nila, diba? Na question. Very timely. As always. Congratulations din dun sa Filipina na mga Filipina judges na napili rin, 'di ba? Nakaka-proud din. Oo, pag Miss Universe, talagang namamayagpag yung mga Filipino designers natin. Kahit dun sa mga ibang nationals, ibang contestants, talagang they choose yung mga Filipino designers natin na i-dress up sila during the evening gown competition, di ba, mga ganyan. Kasi sobrang gaganda talaga ng mga creations ng mga Filipino designers
Universe natin. Nung last Miss Universe pala, no, this year din pala yung ginanap. So parang yung 2020 Miss Universe na si Miss Andrea Mesa, 7 months lang siya na upo dun sa pagiging Miss Universe niya because nag-pandemic last year. So May lang this year ginanap yung Miss Universe na dapat for last year. Kaya 7 months lang siyang naging reigning Miss Universe 2020. Pero tuloy-tuloy naman yung projects niya. Yung kanya mga advocacy after. Yes. Well, alright. And ang dami ring taong nanood, no? Parang hindi pandemic. Ang dami dun sa venue, ang dami. Hindi ko lang din alam ano yung mga protocols nila dun. Pero nakakatuwa lang din kasi, of course, parang normal Parang normal life, just like wala pang pandemic na yung mga candidates, tapos yung mga staff, yung crew, yung mga nandoon, no? Hindi naman sila mga nakamask. Nakita ko si Ding Dong Dantes nakamask. Nakita ko yung mga tinitingnan ko kasi yung mga nila Marian Rivera. Nakita ko nakamask siya. Pero yun nga, sana everyone safe, no? Kasi sobrang daming tao din na nanood doon. Mataas naman yata yung vaccination. Ay, oo, maganda doon, diba? Sa Israel. Diba sila ngayon nangunguna din sa mga bansa. Natuwa ako nung tinawag ni Steve Harvey yung Miss Philippines, no? Na parang sa Q&A yun part ng semifinals top 10 ata yun, if I'm not mistaken, or top 15. Tapos ang dami nag-cheer na Pinoy sa kanya. Tapos parang sabi ni Steve Harvey, this is Israel. This is Israel. Tapos ayaw tumahimik ng mga Pinoy fans na yon. Parang sinasabi niya, this is Israel, this is not Philippines. Kasi sobra yung crowd talagang humiyaw kay Miss Beatrice Luigi Gomez. Sobrang daming fans niya. Pag Pinoy talaga ang pinag-uusapan, basta Miss Universe o kaya boxing yan or any sporting event, talagang, di ba, support tayo dyan. Maganda lang kasi talagang namayagpag na ang mga Filipina beauty queens, no? Talagang dati kasi dominated by USA, Venezuela, 'di ba sila talaga yung mga laging top 3. Ngayon, at least ang mga Filipinos talagang Brazil. Brazil, yan yung mga dati na mga napapanood natin. Venezuela, sana ang gusto ko talagang makita ng mga sumasali sa mga ganyan. Filipina beauty talaga. Pure Filipina, no? Beauty. Oo, yung mga galing talaga sa mga tribe. Yung mga indigenous people, mga ganyan. I'm looking forward. Sana, no? Sana. Oo, sana. Okay. Congratulations again. Congratulations. At sa lahat ng winners. Yes, of course. At sa lahat ng sumali sa Miss Universe. All of you are winners already because nakarating kayo dun sa stage na yon, di ba, sa Israel. Exactly. Ito naman may iba naman tayo ng usapan na. Kasi parang gusto ko lang itanong, no, bakit ba hinahayaan ng Panginoon na magkasala tayong mga taong nilikha niya? Di ba parang ang dami-dami kasing maririnig na balita patungkol sa krimen, patayan, nakawan, di ba yung mga ganyan? So, bakit ba nagkakaganoon? Hinahayaan ba tayo ng Panginoon na magkasala talaga? Ang ganda ng question mo, di ba? Pwede dahil siya ay ang Panginoon, He can do everything, di ba? Pwede naman para peaceful na lang, no? Wag hayaan magkasala ang tao. Pero alamin natin, napakaganda ng... like that. Correct. Kaya alamin natin, syempre, sa side ng Bible, ang explanation ng Bible regarding your question, Rina. Sa ating pong Biblically Speaking with Brother Eli Soriano. Ayaw po ng Diyos na pinipili tayo. Kaya yung sinabi nyo na bakit hinayaan ng Diyos ang tao magkasala, hindi po. Binigyan niya lang ang tao ng kakayahang mamili. Basahin natin ng Deuteronomio. Aking tinatawag ang langit at ang lupa na pinakasaksi laban sa inyo sa araw na ito, na aking ilagay sa harap mo ang buhay at ang kamatayan, ang pagpapala at ang sumpa. Kaya't piliin mo ang buhay upang ikaw ay mabuhay, ikaw at ang iyong binhi. Maliwanag po yan, kapatid. Pinilagay niya yung pagpapala, sumpa, buhay, kamatayan. Piliin mo ikaw yung buhay. Meron pa rin siyang pagmamahal na malaki . Dalawa mapipili mo, pero tinuro pa rin niya kung ano dapat mong piliin. Pero pwede kang mamili. Pwede kang lumabag, pwede kang sumunod.
Mas maligaya ang Diyos sa kusa mo na sumunod ka. Yun po. Ngayon, bakit sinabi hindi totoong hinayaan niyang magkasala? Ang totoo, ang tao po, para wag magkasala, nilagyan ng Diyos ng utos eh. Adan, wag kang kakain yan, ha? Sabi niya. Lahat makakain mo, isa lang ang wag mong kakainin. Biro mong pagmamahal ng Diyos yun? Lahat makakain mo, isa lang ang wag. O, sabi ng Diyos, mag-asawa ka, pwede. Kung maligaya kang may asawa, di magpakaligaya ka. Sa Israel nga, pag nag-asawa, pinagbabakasyon ng 1 taon eh. Parang may honeymoon eh. O ayaw mo pa ba nun? Kaya lang, ayaw naman ng Diyos na 3 asawahin mo. Di ba? Masama kasi yun. Na pati yung asawa ng may asawa, papakialaman mo. Masama yun. Kailangan, disiplinado ka. Meron tayong batas. Ang Diyos naglalagay ng batas para wag tayong magkasala. Hindi niya tayo hinahayaang magkasala, may batas. Bukod sa may batas, may espiritu pang ibinibigay ang Diyos para magpaalala sa tao, umalalay sa tao dahil mahina ang ating laman. Basahin natin ang 8:26 ng Roma. At gayon din naman, ang Espiritu ay tumutulong sa ating kahinaan. Yung kahinaan ng tao, tinutulungan ng Espiritu yan. At bukod doon, meron pa siyang anghel de la guardia para bantayan ka at sabihan ka na, kasalanan yan, huwag mong gagawin. Basahin natin ang awit 37. Ang anghel ng Panginoon ay humahantong sa buong palibot ng nangatatakot sa Kanya at ipinagsasanggalang sila. Kaya kita nyo, meron pa siyang anghel na tagapagsanggalang na ibinibigay sa taong may takot sa Kanya. Kaya marami siyang ginagawa para wag kang magkasala. Kaya lang, kung gusto mo talagang gawin, kagaya ng ginawa ni Adan, hindi ka naman niya pipilitin. Dahil meron kang free will. Yun ang masama sa tao. Ginagamit niya yung kapangyarihan niyang mamili sa paggawa ng masama at hindi sa pagsunod sa Diyos. Kaya hindi natin masisisi ang Diyos. Yun po ay ibig ko sabihin. Always choose to be good. Diba? Free will. May free will tayo. Ano bang pupuntahan natin, kanan o kaliwa? Tama o mali? Thank you so much po, Brother Ellie. Thank you so much. Alright, magbabalik po ang Good Morning, Good morning, Kuya! Hatid na kalusugan ng luntiang kalikasan mula sa mga natural na healing halaman. Sasagutin ang inyong mga katanungan at magbabahagi ng mga kwento ng kagalingan. Ako po ang inyong lingkod, Dr. Edinel Calvario. Hayaan niyong samahan ko kayo tuwing Sabado at Linggo, alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa Hiling Galing, live dito sa UNTV. Madali nang maipararating sa serbisyong bayanihan ang inyong mga pangangailangan sa pamamagitan ng aming social media accounts. Sa live stream ng aming programa, i-type sa comment section ang inyong pangalan at ang inyong suliranin o kahilingan na ibig ninyong aming maaksyonan. Hintayin ang aming reply at posibleng isa kayo sa aming tatawagan at makakausap ng live. Ako ang inyong Kuya Daniel Razon at dito po sa UNTV, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Ito po ang serbisyong bayanihan. Hindi naman lingid sa ating kaalaman na bukod sa mga health professionals at mga uniformed men na of course, lubos pong ating pasasalamat, meron pong ibang mga kababayan tayo ang nananatiling nasa lansangan at nagsasakripisyo sa kabila ng panganib na dulot ng COVID-19. Nabibilang rin po sila sa ating mga frontliners.
Kaya isang pagpupugay rin po ang aming hatid sa inyo, mga nasa sektor ng logistics service. Sila po ang nagsisiguro na meron tayong sapat na supply ng mga pagkain at iba pang mga pangangailangan sa ating mga tahanan ngayong ipinatutupad nga ang enhanced community quarantine. Ang mga pahinante at drivers ng truck, yung mga tauhan sa barko, mga tagalinis sa warehouse at iba pa. Dahil po sa inyo ay may pagkain ng aming pamilya, meron kaming mga gamot na nabibili, meron pong supply na nakararating sa mga lokal na pamahalaan para ipamahagi sa mga nangangailangan. Alam po namin na hindi matatawaran ang inyong mga ginagawa at hindi sasapat ang pasasalamat na ito. Pero maraming salamat pa rin po. Kasama po kayo, 10 ng inyong mga pamilya sa aming mga panalangin na naway ingatan kayo ng Diyos at pagkalooban pa ng lakas para maipagpatuloy ang inyong serbisyo. Muli po, maraming salamat. Mga paraan para mabawasan ng stress habang may krisis. Normal lang ang makaramdam ng lungkot, stress, takot o galit sa kasalukuyang krisis. Ito ang ilang paraan para harapin ito. Panatilihing malusog ang katawan sa pamamagitan ng proper diet, tamang oras ng pagtulog, exercise with social distancing at pakikipag-usap sa mga mahal sa buhay. Umiwas sa paninigarilyo, pag-inom ng alak o paggamit ng droga. Mag-ingat sa fake news. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang source tulad ng WHO at DOH. Libangin ang sarili at maging produktibo. Makatutulong ito para mabawasan ng stress habang may krisis. Higit sa lahat, huwag kalimutang manalangin sa Diyos. Kailangan mo ba ng health professional na makakausap? Tumawag sa National Center for Mental Health sa mga numerong ito. Reminder from UNTV, your public service channel. Good morning! Good morning, Kuya! Good morning, everybody! Welcome back, madam! Asam kamay! Happy Tuesday! And syempre, good morning dun sa mga nagko-comment sa atin sa YouTube. Nako, talagang aktibong-aktibo sila at inaabangan na ang ating UPK, Usapang Pangkalusugan. And this time around, syempre, kitang-kita nyo naman. Bandang dito ko kasi si Doc Ja. Yan. Kasama natin. This Love Wednesday. Mali sa screen. Ay, sa screen. Dapat nakataas ka. Ako sa mirror kasi ako eh. Ayan. Wala. Ayun. So, kitang-kita nyo naman. This lovely Tuesday morning. Kung sino ang aming kasama, walang iba kundi si Dr. Janice De Vera. Diba? Ang ating orthopedic surgeon, sports medicine specialist. Walang iba kundi si Dr. Janice De Vera. Put your hands in the air. Wave it like you just don't care. Ituloy natin yan, Angel. Okay, so this morning, pag-uusapan po natin yung tinatawag na tendinitis or tendonitis. So, ano ba itong tendonitis o tendinitis? Di ba normally pag sinasabi natin mga itis, pag may itis, may maga. May inflammation. Inflammation, may swelling in the area. So, paano ba nangyayari yung itis na yan or inflammation or pamamaga na yan? Usually, when a person overuses or injures their tendons during physical activities, tendinitis. Ano ba yung tendon? Okay, so parang galit ka. Wait na. One by one. Excited lang. So excited. May script. Wait. Okay. Okay. So tendons. What are tendons? O yan, ano ba yung tendons? Nagalit si Madam Beth. Okay. Tendon muna. Ano ba yung tendon? Ang tendon kasi, para siyang kable. They're cable-like tissues na it connects your muscles with bones. Okay, so ang difference ng tendons at saka ligaments is kapag sinabi mong ligament, bone to bone yung connection. Okay. Kapag sinabi mo na sprain ka, ibig sabihin nun, ang na-injure ay yung
yung laman or yung ligament na nagko-connect ng bone to bone. Yun yung sprain. Okay. Sinabi nating strain or tendinitis, it is yung tendons that gets affected. So it's the structure that connects the muscles to the bones. Right? So ang very, very big example, very, very obvious, common, or para maintindihan nyo kung ano yung sinasabi ko, kapain nyo yung likod ng inyong heel. Alam mo yung cord na pababang ganun, papunta sa paan nyo, from your calf, yung malaking muscle mo sa calf, papunta sa baba, medyo buto na yung hinahawakan niyan eh. Yung sa picture, yung mapulang yan, medyo buto na yung hinahawakan niya. Pero yung white part na yan from the muscle. So your muscle is the reddish part on the top, no? The white part that's connecting the muscle to the bone, that's your tendon. Now this part, the one that we're showing on the screen right now, that's your Achilles tendon. So, isa rin yan sa mga common tendinitis na pag-uusapan natin. So, yan ang weakness ni Troy. Correct. Achilles heel. So, basically, okay. So, ang function ng tendons is it would help to take some of the strain of the muscle. Pero if there's too much activity, if there's too much repetitive activities, or overly strenuous exercises, or yun na nga, may injury ka, kunyari na biglang na over-exert mo yung tendon mo with one movement, then you may actually induce or provoke inflammation in the area. Now, a tendinitis can occur in any tendon that's in your body. So, meron kang tendon sa shoulder, meron sa elbow, meron sa wrist, meron sa kamay, meron sa tuhod, meron sa hip, meron sa paa. So, it's in essence everywhere in your body pwede. Okay? Now, meron, I'm pretty sure narinig nyo na yung tendinosis or tendinitis or tendonitis. So, pag sinabi mo naman ngayong osis, tendinosis, it's a more chronic condition, meaning medyo matagal nang injured or inflamed yung tendon. It's not even inflamed anymore kasi nga matagal na yung disease process. So, meron ng pathology in the tendon itself. So, pag tiningnan mo yung tendon na may tendinosis, hindi lang siya maga, pero minsan meron na siyang punit, meron na siyang, alam mo yung itsura ng t-shirt na yung kakalaba mo may himulmul na siya. Parang ganun na yung itsura ng tendon na chronically diseased or may tendinosis. No? Now, when that happens, I would say it's a more difficult thing to address kasi nga mas matagal na siya. So obviously, it's easier to address a disease process na bago lang or acute lang compared sa isang mga 6 months ng masakit. So, sometimes the treatment, it varies depending on kung gaano katagal na. No? So first, pag-usapan na natin yung different types ng tendinitis. No? First, and I would probably say one of the most common ones would, as I said, be Achilles tendinosis or tendinitis. No? So your Achilles tendon is, as I mentioned earlier, the thick band that, ano yung picture pinapakita natin. Hagland deformity po ito. Hagland deformity po yan. Hindi po yan tendinitis. Yan na lang. Although, okay, yung Hagland deformity kasi it's a consequence ng matagal na inflammation, but that's not part of what we're going to discuss today. Okay. So, Achilles tendinitis, as I mentioned, Achilles tendon is the thick tendon, thick band of tissue from the gastrocnemius muscle or your calf muscle going to the foot, no? So, you're sometimes because of running, jumping, ano pa ba? The other sports that entails using or flexing and extending your toes like this. Sometimes yung mga ballerinas, basketball players, tennis players, yun yung mga common na mga tao na nakaka-experience ng ganitong klaseng tendinitis. No? Minsan din, meron din akong mga pasyente na, alam mo yung ill-fitting shoes. Sinabi natin ill-fitting shoes, ibig sabihin, alam mo yung pumunta ka sa isang shoe store, tapos nagandahan ka sa itsura ng sapatos,
tapos pinilit mong isuot yung sapatos, kahit na hindi naman perfect yung fit sa'yo, sometimes what happens is yung counter, yung sa likod, tumatama siya dun sa area, dun sa may heel mo, sa may heel cup na tinatawag. And it causes inflammation in the area kasi nga naiirita niya ngayon yung tendon. Kasi every time you're moving your foot up and down like this, Matama. matama siya. So minsan, it causes inflammation or tendonitis. Okay, so that's your Achilles tendonitis. The next kind of tendonitis or another common type would be yung supraspinatus tendonitis. Now, the supraspinatus tendons is one of the tendons inside the shoulder. So patients would usually say, sakit yung loob ng balikat ko, hindi ko ma-explain. Parang sa pagitan. And this is common naman in patients who keep using their arms repeatedly or repetitively. Sample, swimmers, basketball players, tennis players, volleyball players, yan. Pitchers, yan. Ito yung mga gymnasts. These are the people who commonly have supraspinatus tendinitis or sometimes rotator cuff tendinitis. So rotator cuff naman is all the four tendons in the shoulder. No? So yung supraspinatus, infraspinatus, and then your subscapularis. So basically, these are the tendons that's inside the shoulder, and patients would sometimes hindi na nila ma-explain which is which talaga, no? So it can be just one, it can be all four, it can be just a couple of the four, no? So kapag pag meron specific location na kayang i-point nung pasyente, then pwede namin masabi exactly which tendon. Pero pag minsan kasi nga more than one location, so unless you do like an MRI or an ultrasound, hindi namin talaga mapipinpoint yung exact tendon. So minsan sinasabi rotator cuff tendinitis. Okay, next. I'm pretty sure you've heard of this one. Tennis or golfer's elbow. Tennis elbow or golfer's elbow. Tennis elbow. So, Mas common elbow, minsan nadidinig. Mas common yung tennis. Tatay Bertin yan. Correct. So, kamusta na ba yung tennis elbow? Tatay Berting, okay ba siya? Tennis elbow pa rin. So, yung tennis elbow is basically pain over the elbow part. No? So, kapag yung pain is dun sa loob, sa gitna, sa medial part, then it's golfer's elbow. Kapag sa labas na part, it's the tennis elbow. Okay, so it's basically depending on the movement. Kasi yung movement ng pag-golf, nasistrain niya or nasistress niya yung tendons on the inner part of the elbow. And then pag tennis naman, ang nasistress naman nun is yung tendons on the outer part of the elbow. And that's the reason why magkaiba yung tawag dun sa dalawa. So, yan yun. Tennis elbow or golfer's elbow. In medical terms, we call it lateral epicondylitis and medial epicondylitis. Now, sometimes the pain of... Tennis elbow na lang. Mas madali, diba? Sometimes the pain of yung tennis elbow radiates towards the wrist. Kasi yung muscles, if you're going to check the picture that they're showing right now, yung muscles is going towards the forearm, towards the wrist. So sometimes the pain is felt not just on the elbow part, but forward towards the forearm, towards the wrist part. Okay? Next, we have what you also call decurvain stenosing tenosynovitis. Ito naman, it's more in the tendon sheath and the tendon that's actually inflamed. No? So there is a sheath surrounding the tendons in your fingers that's causing your fingers to move like this. And when that becomes inflamed, nagkakaroon ng locking or clicking yung area. So not just pain, but there's also clicking and locking. Now, commonly patients would say masakit yung wrist part nila. Okay? Saglit, nag-forward pala. Yung locking sa trigger finger yun. Yung decurvain's more pain. And so patients would say, I cannot lift a picture o di kaya masakit every time igagalaw ko to, or yung mga nanay na nag-carry ng baby at saka yung mga nagtitimpla ng formula milk, nagkakalog ng bote na ganyan. So commonly they would feel pain in that area. Okay? It is also sometimes it's also common in pregnant and postpartum women because of hormonal imbalance, kasi
they have the swelling, etc., etc. So sometimes the tendons over the wrist area thickens and it swells, and it makes the thumb and the wrist painful. Next, you have the trigger finger or trigger thumb. Ito na yung sinasabi ko na nagkiklik o naglalak yung fingers nila pag ginagalaw nila. So same thing, kumakapal din yung sheath covering the tendon or sometimes the tendon itself. And sometimes nagpo-form ng nodule dun sa mismong tendon. So kapag kumapal yun or nag-form ng nodule, naglalak siya. And then you also have one of the other common will be your wrist tendinitis. No? So again, people who repetitively use their wrist or play sports na very common yung wrist movements, badminton, table tennis, mga ganyan, people who type a lot, people who write a lot. So these are the patients who usually would feel pain in their wrist and even in their forearms, no? So yung mga extensor tendinitis at natawag natin. So there are a lot of tendons in your hands and in your wrist. And sometimes, patients who have, alam mo yung parang weird pain in the area, most probably it is because of the tendons that became inflamed because of some repetitive movement or because of some. Now, most of the time, ang symptoms lang naman ng tendinitis is pain. Majority of the time, pain. But sometimes, yung nga nagkakaroon ng locking or catching katulad ng sa trigger finger. Pero ang karaniwan na issue or karaniwan na symptoms would really be pain and swelling. Although sometimes most of the time rather, the swelling is not visible to the eye. Unlike yung pag kunyari talagang nag-bursitis o nagkaroon ng fluid sa loob ng joints, yon very visible yung swelling. Sa tendinitis, sometimes hindi mo kita yung swelling in the area. Okay? So what would be the causes or the risk factors for having pain? As I kept mentioning, making repetitive movements. No? So, pinakamagandang example nito yung naglalaro nga ng tennis or badminton or alam mo yung mga chef. Kasi nice, yung cutting. Kasi yung chopping, yung cutting. The other one would be when you're having poor posture or poor technique when you're performing these activities. No? That's why with athletes and with actually kahit hindi athletes, kahit yung mga normal na tao, like kahit nga yan, yung mga lay people, yung mga chef or whatever, dapat tama yung paggamit nyo sa instruments nyo. Dapat tama yung posture ninyo. Kasi otherwise, you risk injuring yourself and becoming fatigued easily and feeling the pain easier or faster. No? Next is when you're wearing, ito lagi ko sinasabi kunyari may mga lectures ako on first aid in sports, how to prevent parang injuries in sports. Importante yung attire. Bakit attire? Hindi yung kailangan maporma ka, hindi yun. Pero kailangan tama suot mo. Not just comfortable, kasi I am comfortable in my boxer shorts, but it's not good for running. Alam mo yun? So, dapat tama yung attire mo doon sa activity mo. Correct. That's the best word. Appropriate yung attire mo doon sa activity na gagawin mo. And you should be wearing, very importantly, supportive shoes. So not because your shoes are expensive means they're perfect for whatever. Okay? So, we have very expensive shoes pero hindi naman talaga komportable. Alam mo na lahat yun. But so if you're playing sports or if you're going to, say, keep walking the whole day, then you should be wearing comfortable shoes that are really supportive. No? So, maraming mga klaseng sapatos for different activities and different sports. So, dapat appropriate and supportive talaga yung ginagamit natin na sapatos especially. No? And yung isa pang risk factor is, or I would say cause would be when you're excessively doing your exercise. So, most of the time, people don't realize rest and recovery is part of of being healthy. It's not just because you keep exercising, it's gonna be healthy for you. If you overdo it also, it's not gonna be healthy. You will overuse it. So, kailangan wag excessively natin gagawin. So, may oras lang dapat,
mahigpit number of repetitions lang dapat at importante may recovery index. Now, what are the other risk factors? Age. Because your tendons tend to become stiffer with age. So if you're a little bit elderly, it is going to make you more prone and susceptible to injury. So it's very important na, alam mo yung, ito lagi ko sinasabi, in anything, dapat nagde-deposito ka ng maaga para meron kang na-withdraw later on, di ba? So it goes the same way with kahit itong tendinitis na to. So if you keep exercising, making your tendons and your ligaments supple, you maintain the elasticity of your tendons and your ligaments, you maintain the strength of your tendons and your muscles, then mas may chance na ma-prevent or mas less yung risk rather that you're going to injure yourself later on in life. Okay, so I'm not saying if you're already old, you cannot start exercising. Of course not. It's still better for you to start exercising no matter what age you are. But if you can start it a little bit earlier, edi the best, diba? Next is profession. So, syempre, kung yung job mo, like as I said, mga chef, mga manual laborers, typists, ano pa ba? Transcribers, yan. Common sa kanila yung mga may tendinitis because of yung repetitive, everyday movements na kailangan nilang gawin. Another one would be, syempre, yung sport. Kasi nga, kung yung sport mo, katulad ng running, prone ka talaga to have this Achilles Tendonitis or golf. Prone ka magkaroon ng tendinitis or tennis ka elbow, diba? So, because they keep doing repetitive movements, they are prone to have tendinitis. No? Highly likely na magkaroon sila. And there would also be some health conditions that may actually predispose patients to having tendinitis. Ang isang common, diabetes. Diabetes is, may mga studies na nagsasabi, if you have diabetes, you have higher chances of having rotator cuff tendinopathy, trigger fingers, and your waist. Gout is another one because we know naman that gout actually affects the tendon, so that's another health condition that may predispose people to having tendinitis. Kidney diseases, rheumatoid arthritis. So these are some examples of conditions which may predispose patients to having tendinitis. Now, how do we as healthcare workers diagnose it? Siyempre, that's because of our experience, at pinag-aralan namin yan. So sometimes when patients just tell us kung ano yung symptoms nila, nakukuha na namin. Although sometimes, hindi siya madaling ma-diagnose kasi parang minsan vague talaga yung symptoms ng mga pasyente. So sometimes you just assume na tendinitis siguro yan. So you just treat it that way. So most of the time naman, they will just complain of pain. And then they will point to the area of where the tendon actually is. And then that would clinch na your diagnosis. So, paano naman tinitreat, no? So, well, before pala treatment, in diagnosing it, x-rays would rarely show anything kasi as we know, x-rays, they're more diagnostic for bone issues. When you do an x-ray, normal yung bone, ba't masakit pa rin? Kasi soft tissue yung tendon. Dapat pa MRI. So, I wouldn't say dapat because an MRI is not a routine procedure, but if you really want to confirm your diagnosis, then that would be the way to go. Either an ultrasound or an MRI. Sometimes CT scan, although CT scan kasi more for bones din siya. So, ultrasound and MRI would be your best diagnostic options. Although, as I said, these two diagnostic tests are not routinely required or requested. And most of the time, clinical talaga yung diagnosis. And then, na tayo sa treatment. The usual pa rin, yung surprise protection, rest, ice compress, compression, and elevation. So, I think hindi na mawawala yon sa orthopedics or sa musculoskeletal management in essence, so musculoskeletal problem management. No? If a certain activity causes you pain, then the smart thing to do would be to avoid doing that activity, which is actually
provoking your pain or triggering your pain. So it's not like you can never do it again, but what I usually say would be rest and don't do the activity try at least 3 days. And then you can try again after 3 days. Kung hindi pa rin, extend mo pa rin yung rest period mo. It's not like it's complete bed rest, meaning hindi ka pwedeng pumuntang banyo. No naman. It's just relative rest, meaning katulad niya, no, sige, pag may tennis elbow ka, edi wag ka na lang muna mag-tennis for a few days. But you can still do your other activities kasi not naman every activity of yours would cause the pain. So it just really depends on which is the activity that's provoking your pain. So yun, after a few days, you try again, and if you feel better, then you gradually return to the activity again. Another treatment would be ice compress, or sometimes patients would prefer yung alternate warm and cold compress. So, but I usually say, if you're going to put warm compress, I'd recommend applying the alternate warm and then cold final para ma-decrease yung swelling. Kasi sometimes if you just put warm compress, it makes the area more swollen, making it more painful sometimes. So, you apply ice maybe 10-15 minutes every 3-4 hours to reduce the pain and inflammation in the area. Kailangan lang po siguraduhin na hindi sunog yung balat. So, wag masyado mainit and apply a towel over the air to avoid yung burns. Yes, you can get ice burns na tinatawag. So, kailangan ingatan po. And then you can take tinatawag pa rin nating over-the-counter pain relievers. No? So, ibuprofen, paracetamol, methamphetamine. Actually, most of the non-steroidal anti-inflammatories in the Philippines are actually over-the-counter. You just have to, I would say, find one that suits you. But remember, hindi po sila candy, ha? At may tama po na way na pag-inom sa mga non-steroidal anti-inflammatories na to. So there would be medications na once a day lang. There would be medications twice a day lang. There would be medications 3 times a day, 4 times a day. So it depends po kung ano yung napili yung pain reliever. So make sure that you ask the pharmacist, paano ba ito iniinom? And remember that these pain relievers, your non-steroidal anti-inflammatories, they're only on an as-needed basis. Again, only on an as-needed basis. Ibig sabihin, hindi sila maintenance medication, my friends. Marami ang nagkakamali dito. Alam mo yung, isang buwan ko na pong iniinom eh. Bakit? Kasi po yun yung pinrescribe. Pag tinignan mo yung prescription ng doktor, nakalagay, take 3 times a day. No. Well, ako, that's how I write it. 3 times a day as needed for pain. But there will be some doctors, and I won't blame them for this, kasi tama rin naman, take 3 times a day. Now, when patients see that take 3 times a day, they think for life. Which is hindi. Yun ang vitamins. Correct. Non-steroidal anti-inflammatories and pain relievers are not maintenance medication. So if you don't have pain, you don't need to take them. Okay? Hindi po maintenance medications ang pain relief. And then there would also be steroid injections. Although I rarely recommend steroid injections because sometimes it actually causes spontaneous rupture of the tendons. So I would say limited yung indications ko, or pinipili ko talaga yung mga pasyenteng binibigyan ng steroid injection. Of course, you have physical therapy. Ito ang palagi kong nire-recommend sa mga pasyente. Physical therapy and stretching and strengthening exercises. No? So with physical therapy, they do have some adjunctive modalities, yung mga TENS, ultrasounds, lasers, blah, blah, blah. And then, syempre, may mga exercises silang pinapagawa sa mga pasyente para mapawasan yung pain at ma-strengthen at ma-stretch out yung tendons ng mga pasyente. And sometimes you can just give your patients their own exercise, which they can basically do on their own. Especially if your patients are athletes who are disciplined and know how to execute the exercises or the routines properly, then you can just give them to the patients. Now, if your patient is a little bit elderly and medyo hirap
makaintindi nung kung paano yung gagawin nila, then they may need supervision. And these are the patients that I really refer to physical therapy. Now, for prevention, how do you prevent tendinitis? Pinaka-importante, palagi kong sinasabi sa mga pasyente, warming up and cooling down. I really, really believe in warming up and cooling down. Hindi yung basta ka na lang sumapak. Sabak. Aktibidad Mas mo. marami kang injuries pag mabilis ma-injure. And then, even if you're young, you have to build up an activities intensity gradually. Hindi yung parang ang barbarian na warrior na bigla na lang na, alam mo yun, alam mo yung mga racing cars na 0 to 100 in 4 seconds. Hindi tayo ganun. Okay? So, kailangan po gradual yung activity, yung intensity, yung pag-increase ng intensity ng activity ninyo. Dapat gradual. And then, when you engage in sports regularly, when you engage in sports, it should be regularly. And not just yung on weekends or wag din naman yung sobra. So, mas maganda regular, consistent, constant. Pero, remember that recovery and rest is also very important. And then, yung palagi ko nga sinasabi for prevention, kailangan ng attire tama. Okay? Appropriate, adequate, and safe. No? So, even if maganda yung sapatos mo 10 years ago pa, kailangan mo na siyang palitan ngayon. Okay? So, merong lifespan yung ating mga gamit, no? Especially if you're doing endurance sports activities, because nawawala yung supportive function nitong mga to after a while. So magkakaroon ka ng aches and pains after a while, so you need to replace your gear. So make sure that your gear is not just yung helmet or yung whatever. Kasama dyan yung uniform or yung sapatos. Okay. And stop if a movement causes pain. So any smart person would actually realize that if there's a movement that causes you pain, the smart thing to do would be to stop doing the movement. No? So, hindi ako naniniwala talaga sa no pain, no gain. Pain is your body's way of saying, hey, something is wrong. So when there's pain, you have to stop it. And then you do strengthening of the muscles around the area or your entire body. This can actually reduce the strain on the tendons. No? And avoid doing repetitive activities if it's possible. And as I mentioned kanina, take frequent breaks from these repetitive activities. If you cannot, example, typist po ako eh. Wala na akong trabaho kung hindi ko gagawin. Obviously, hindi pwedeng tanggalin yung pagta-type sa kanya. Diba? So, you just have to work your way around it by taking breaks in between work. So, hindi yung tuloy-tuloy 10 hours. Right. That's it? Okay. Sige, ikaw muna, Rins. Ako may tanong naman ako patungkol naman sa mga athletes, no? Because common to kapag may mga games sila. What about putting yung mga kinesio tape? Diba? Yung mga, does it help para ma-prevent nila yung pain nila sa tendonitis? And does it prevent for them? Not prevention. Not prevention. Okay. It's usually used to treat. It's usually used to treat patients with tendinopathies or muscle affectations in essence. So, kasi if you want to prevent it, di buong katawan ita-tape mo, diba? So, it's not usually done like that. Most of the time, it's done as treatment for an affectation. There are several ways to skin a cat. There's a different school of thoughts. There would be people who believe in taping. There would be people who do not believe in taping. I believe in the supportive taping more than the kinesio tape. Although, minsan kasi hindi mo maaalis sa mga atleta yung sa pakiramdam nila, it helps them. Yes, so if they think it helps them, then you have to give it to them because they would perform better if you give it to them.
Parang security blanket nila. Ganon. So mostly naman, na-cover na ni Doc Ja yung mga frequently asked questions about this tendinitis. But siguro ask ko na lang Doc Janice kung halimbawa, let's say for example, if this is possible, ay napabayaan, left untreated itong tendinitis, ano yung maaring worse na mangyari doon sa patient? Diba? Tendinosis. As in, magkakaroon na talaga ng pathological issue yung tendon. Yun na nga, hindi na siya. Pag ganyan, mga surgery na ba yan? Pwede na siyang punit. Alam mo yun, pwedeng frayed na yung tendon and the pain would be chronic. And sometimes surgery na yung magiging treatment. Sometimes nagkakaroon yung kaninang pinakitang picture na may bukol yung heel niya. What happens is because the tendons have been irritated for quite a period of time. Your body's normal reaction would be either magbubuto siya or magpunit siya. Depende. So, ito, what happens is nagbuto siya. Nag-ossify yung tendon. Kaya nagkaroon siya ng bukol na ganyan. So, sometimes that would happen. That's a chronic inflammation in the area. So, yung body mo, nag-react siya, tinry niya i-protecta yung sarili niya by forming ossification over the tendon. So, yung halimbawa, yung recovery time ng isang pasyente na may tendinitis would vary depending on how severe the condition would be. Pero hindi siya kumbaga hindi siya anong tawag doon, permanent yung tendinitis. Most of the time, nawawala naman. Depende nga kung kunyari na-address mo yung What about yung pagsusuot ng mga high-cut shoes naman? High-cut rubber shoes, ganyan for the athletes. Does it also help naman for the Achilles tendon para ma-prevent yun? Or it's more on if you wear para hindi sila magkaroon ng Achilles tendonitis? If you wear high-cut shoes, it's more, I would say, limiting the movement of the ankle. So they're more for preventing sprains. Oh, usually basketball, ganyan. Yes, diba? So, kasi para makalak. Depending pa rin sa activity mo. To be honest, I'm not really sure if it prevents Achilles tendinosis or tendinitis. But I would say it's more for protection for the joint itself because it's more stabilizing. Okay. Saka yung iba, nag-wear sila ng mga braces, yung parang dito sa mga elbows nila, diba? I saw my dad before, nagkaroon siya ng tennis elbow din. So naka-wear na lang siya ng parang for protection for siguro mga 3 months na naka-wear siya ng ganun. Pero matagal na yun. That was like 10 years ago na. Yung mga tennis elbow may be treated by yung tinatawag na tennis elbow brace. Just like patellar tendinitis. Yes. May be treated by wearing patellar tendon brace. So, yeah, bracing would be part of the treatment of tendinitis. It just depends on what kind of brace, depends on the area that they're going to use. But most of the time, what the brace does is it basically parang it presses over the tendon para hindi siya mas-stretch ng gusto. Okay. Ito po bang tendinitis, Doc Ja, could possibly be mistaken to another condition like mga carpal tunnel syndrome? Kasi yung nabanggit mo kanina or whatever, kung ano yung tama. Kasi parang nabanggit mo kanina may mga numbness, may tingling sensation, may pain, parang ganun. Most of the time it's more pain. Although kasi syempre, pag not naman na I'm saying hindi man mag-diagnose yung iba nating colleagues na, pero kasi pag hindi mo siya subspecialty or pag hindi mo specialty, like you say for example, they went to an internal medicine practitioner. The internal medicine practitioner who doesn't have a good idea of orthopedics, or syempre yung specialty niya nga, internal. Iba yung specialty niya. Hindi broad yung knowledge. Minsan, they would diagnose the patients to have another conditions. Yeah, So, yes, it can be mistaken for other conditions. Pero sana, di ba, pag orthopedic surgeon, sana tama
Tama naman yung pag-diagnose namin, di ba? So, but yeah, sometimes you can mistake it for a sprain. Sometimes you can mistake it for yung iba gout. Ganyan. Pwede pa rin. Okay, sige. Okay, na-cover naman talaga, no? As I've said earlier, yung lahat ng ating mga frequently asked questions about tendinitis. And thank you so much, Doc Janice, for discussing that to us. And now we move forward to our ikonsulta mo segment kung saan magtatanong po ang ating mga kasangbahay tungkol sa kanilang mga health-related concerns. Unahin na yan ni Diego Castro. Diego, go ahead. Doc, thank you very much. This one is from Lucas Santos. Question is, madalas pong sumasakit ang dibdib ko tapos po hindi po ako makabuhat ng mabigat. Pakiramdam ko rin po na parang nasuntok yung ribs ko. Ano po pwedeng makatulong na treatment? Wala naman po akong sakit sa puso at nagpa-check up na po ako. Pero madalas po rin po itong maramdaman. 30 years old po ako. Maraming salamat, Doc. I don't really know kung ano to exactly because napakalawak ng dibdib natin. Hindi mo sinabi kung saan exactly yung area that you're feeling pain in. It could be costochondritis, it could be muscular, it could be a strain pa rin. So I'm not really 100% sure how to address your question. But if you see, because I was going to say, sana pa-check ka kasi kung sakit yung dibdib mo every time nagbubuhat ka and you're only 30 years old, baka mamaya merong problem sa heart, no? So kung nagpa-check naman na siya sa heart at sinabi na wala, then most probably it could be, as I said, costochondritis or muscular in origin. Now, maybe you need to work on the strength. You probably can do exercise, but as I said, magpa-clear ka muna na okay kang mag-exercise kasi nga kung sumasakit yung dibdib mo every time you're lifting something, that's not really normal. Kasi kahit ako nagli-lift ako ng something, hindi naman sumasakit yung dibdib ko. So that you may have to really dig deeper and not just do simple diagnostic tests for that kasi you're only 30 years old. So I would suggest na i-investigate further kung bakit sumasakit yung dibdib mo pag nagbubuhat ka. O baka naman sobrang bigat naman ang binubuhat mo eh. Hindi rin naman okay yun at baka nga sumakit yung dibdib mo because of that. Okay, thank you, Doc. Meron pa tayo. This one is from Maricris Del Mundo. Ilang araw ko na po hindi mailakad ng maayos yung kaliwang paa ko dahil parang namamaga po yung hita ko. Ramdam ko rin po na bawat step ko parang may naiipit na ugat. May pwede po bang inumin o ipahid pansamantala po habang hindi ko pa ito napapatingin? Sana po mapayuhan ninyo ako. Thank you so much. 37 years old po ako. You can apply ice compress over the affected area. Pwede ka rin mag-take nung, as I mentioned, yung mga over-the-counter pain relievers. So, pwede ka pumunta sa butika and you may ask your pharmacist kung ano ba yung mga effective na non-steroidal anti-inflammatory medications which you can take to ease the swelling in the area. Although kung namamaga kasi yan, then I would suggest you really seek consult kasi baka mamaya may fracture or may something like that. Di rin kasi niya nabanggit kung may trauma ba or kung ano yung dahilan kung bakit namaga or kung basta-basta na lang ba namaga yung area. But yeah, you can take anti-inflammatory medications which are over-the-counter. Thank you. Next, we have from Johanna Marie. Doc, ano po kaya ang mainam na exercises para po sa may arthritis na 56 years old? Gumagaling pa po ba ito, Doc, or long-term na po? Thank you so much, Doc. Okay, hindi niya minention kung saan yung arthritis, no? So marami kasing klase ng arthritis and maraming exercises that you can do for arthritis. But most especially, you can just do range of motion and strengthening exercises for whatever part of the body it is. So you can easily search online. Type mo lang range of motion exercises for kunyari knee or hip or ankle. Stretching and strengthening exercises for whatever part. No? So pwede naman yun. Now, if you say kasi na may arthritis ng isang tao, it's going to be there for the rest of their lives unless they do surgery for it. No?
Once you have it, you're always going to have it, unfortunately, because it's a degenerative condition. Okay, thank you very much, Doc. At Thank you. dahil dyan, pwede ka nang mag-greet. Correct. So, good morning sa aking mga mahal sa buhay. Good morning kay Alan, kay Mama, kay Papa. Ingat kayo dyan. Kay Seth, kay Teta, Ali, Pablo, Joseph, Chris, EJ, aking mga kapatid, and then si Pat at si May. Gael, si Baby Gael. Good morning sa'yo. And I would also like to greet our good friend Jerry Alcantara, who's going to be married next Monday. Congratulations and best wishes to you and Migs in advance. Good morning din pala. Good morning din pala kay Tito Ome, Tita Sol, Tita Beth, Tita Rem, kay May, Tita Josie, Daddy Chris, Mommy Bebo, Tita Adele, Tita Ethel, Tita Josie. Good morning din. Ikaw na dyan, Doc Ja. Ako na. Doc Joseph Lee would like to thank Genesis Organic Spirulina High-Quality Premium Nutraceuticals enriched with organic quality ingredients to boost your immune system. It improves resistance to viral, bacterial, fungal, parasites, and primary carcinogenic substances. It is an effective antioxidant, and it has natural cleansing and detoxification effect and complete nutrition for energy and body vitality. It is fully accredited and certified. For inquiries and orders, please contact 0916-232-8463. It is available online and in selected outlets nationwide. Thank you. I would like to thank Season Gimelo Dental Center for our oral care. For more info, please do contact them to their mobile numbers. For their Fairview branch, 0917-678-8094. For their Marikina branch, 0917-638-8094. You can also check out their website, seasongimelogroup.com/dental. Okay, okay, ano to? Happy Sabbath? Sino yan? Sino may Happy Sabbath? Parang may kulang. Unveil Manila. Oo nga, pero sige, itong muna ha. Good morning, Mama Al, Papa George. I am Mikalanana, sa aking mga siblings, bahay family. Magandang umaga po sa inyo. And of course, si Paolo Dasal and Kuya John and Ate At. Ito na, Happy Sabbath Anniversary kay Grace Casin Cosare. Happy Sabbath Anniversary. Ayan. Enjoy your Sabbath day and be blessed. At maraming salamat sa Unveil Manila. They are located at 86 Esteban, Nevada Street, Loyola Heights, Quezon City. You can book your appointments by calling 0926-616-3877. Good morning, Dr. Chinky Garcia. Unveil yourself. And Ate Beth Santiago would like to thank Prime Aesthetics and Varicose Vein Treatment Center. You may visit them at Suite 204, STG Corporate Center, Building 76, Timog Avenue, Quezon City. For your appointments, you may call them at 0905-268-8566. At maraming salamat kay Dr. Glyza Dapal. Alright, good morning and thank you for watching sa ating mga kasangbahay na nakatutok sa atin kanina pa mula alas 6 ng umaga hanggang ngayon sa kanilang mga telebisyon or via live streaming or Facebook or YouTube. Maraming salamat po ha. And of course, good morning to my mother, kay Mio, and the rest of my family. Ate Neneng, Ate Racy, and Tita Edith. Magandang umaga rin po sa inyo. And ganoon rin sa aking mga titas, na si Tita Irma, Tita Chiquit, and Tita Daisy. And ganoon rin kay Tita Nadi na also watching us. And good morning kay Sheila May Bordahe ng lokal ng Quezon, Tita Baby Santos ng Fashion Institute of the Philippines. Magandang umaga sa iyo. And kay Migs Ebron. Good morning, Migs! And syempre, thank you din sa ating IT, sa ating buong control room sa kanilang pag-assist sa atin sa ating show for today. And of course, thank you so much. Are you craving for cheeses and cold cuts, jams, and other spreads? Arte Tita Manila brings you high-quality charcuterie and other curated gift boxes for every occasion. Please check at Arte Tita Manila on IG and FB for more details. Thank you, Doc Ja, for joining us today. Thank you, Doc Ja. Thank you so much. Congratulations kay Jerry. Congratulations. Congrats, Jerry.
Alright, sige. Maaga tayo ngayon. Maraming salamat muli sa mga tumutok sa amin today. Kita-kits po tayo tomorrow, God willing. Susunod na po sa ilang sandali ang Puntahang Legal. Mini G. Sorry, Mini.